God's Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. God's Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. God's Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. God's Company, samahan natin sa laban si TV Boss. Isa na namang liwanag ng sa mundo ay mag-ahari, kasi tulong-tulong sama-sama para maibahagi ang pagtulong ng lubos, lalo sa mga kapos. God's Company, karamay natin at pati ang Diyos. Ang layunin na tapat ibibigay nila ng todo, di bali silang maloko, at least di sila nanloko. Puso ng mga may hirap kanilang aabutin, kahit pa mga masasama ay kaya nilang mahalin. Ako ang isa sa magpapatunay sa lahat na ang God's Company ay talagang napakatapat. Walang mintis, walang sablay, walang pinipiling mga tao. Kasama si TV Boss Lina, isa sa idolo. Walang tinatapak ang tao, pagtulong lang ang nais para sa mga kababayan nating walang bahid. Tumis na serbisyo publiko, kahit na di politiko, walang makakapigil at itutuloy nila ito. God's Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. God's Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. God's Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. God's Company, samahan natin sa laban si TV Boss Lee. Maagahan ng mga kababayan, lalo na ng mga nangangailangan. Pangako na hanggang dulo ang laban, di iiwan umaraw o umulan. With TV Boss Lee and God's Company, di magsisisi, ikay mawiwili. Ang importante, lahat tayo happy, di alita na kahit pa na malugi. Kumpanyang galit sa manloloko, tablado dito ang mga turobo. Sipag at tiyaga lang ang kailangan, paghihirap mo'y mayroong hangganan. Kumpanyang para sa mahihirap, aaseso basta magsumikap. Tara na, ano pang hinihintay mo, sabay-sabay tayong aasenso. Saan pa ba magtatagumpay din, basta mayroong pagsisikap ka, nakabutihan ang itanim. Palaging may liwanag sa kaluwakan ng dilim. Sa bawat hirap ay mayroong ginhawang makakamit. Basta talayunin ang iyong puso at pakay ay tunay, madaling makakarating sa hinahanap na tagumpay. Kahit na ano man ang pagsubok na dumaan hanggang rulo, basta wala ka lang tinatapakang tao, Diyos ang palagi mong gabay. God's Company, layunin maglingkod at makatulong sa tao. God's Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. God's Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. God's Company, samahan natin sa laban si TV Boss Lee. Besh! Besh! Ikaw ba isang fashionista on a budget, online seller, physical clothing line na naghahanap ng maasahan at mapagkakatiwalaang clothing supplier? O naiisip mo palang mag-umpisa ng clothing business pero walang kakayahang mag-produce ng sarili mong designs? May share ako sa'yo!
Cots Fashion Accessories Trading is open for interested resellers. Presyong abot kaya lang, pero di kalidad ang mga gawa. We can customize your desired designs, kaya hindi ka mahuhuli o mahihirapang maghanap ng mga trendy styles. Meron din kaming sariling production na di hamak na mas mura kaysa sa iba. Garantisadong pulido ang bawat tahi at high quality ang mga materials. Para ka lang ding bumili sa mall pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Pero hindi lang yan. Because we also have Cots Spare Parts, Cots Copra and Uling Buyers, Cots Team Payaman, Cots Hotel, Cots Groceries, Cots Showroom, Cots Health and Wellness to provide your everything you need na matatagpuan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. You can order online for a hassle-free transaction. Reach us at 0935-174-8276 or visit our Facebook page to know more. Follow, like, and share mo na din. Order na! Cots Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. Cots Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. Cots Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. Cots Company, samahan natin sa laban si TV Boss. Isa na namang liwanag sa mundo ay maghahari, kasi tulong-tulong sama-sama para maibahagi ang pagtulong ng lubos, lalo sa mga kapos. Cots Company, karamay natin at pati ang Diyos. Ang layunin na tapat ibibigay nila ng todo, di balis nilang maloko, at least di sila nanloko. Uso ng mga may hirap kanilang aabutin, kahit pa mga masasama ay kaya nilang mahalin. Ako ang isa sa magpapatunay sa lahat na ang Cots Company ay talagang napakatapat. Walang mintis, walang sablay, walang pinipiling mga tao. Kasama si TV Boss Lina, isa sa idolo. Walang tinatapak ang tao, pagtulong lang ang nais para sa mga kababayan nating walang bahid. Tumis na serbisyo publiko, kahit na di politiko, walang makakapigil at itutuloy nila ito. Cots Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. Cots Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. Cots Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. Cots Company, samahan natin sa laban si TV Boss Lee. Maagahan ng mga kababayan, lalo na ng mga nangangailangan. Pangako na hanggang dulo ang laban, di kayo iiwan umaraw o umulan. Hindi Boss Lee and Cots Company, di magsisisi, ikay mawiwili. Ang importante, lahat tayo happy, di alita na kahit pa na malugi. Kumpanyang galit sa manluloko, tablado dito ang mga turobo. Sipag at tiyaga lang ang kailangan, paghihirap mo'y merong hangganan. Kumpanyang para sa mahihirap, aaseso basta magsumikap. Tara na, ano pang hinihintay mo, sabay-sabay tayong aasenso. Masasaan pa ba magtatagumpay din? Basta mayroong pagsisikap ka, nakabutihan ang itanim. Palaging may liwanag sa kaluwakan ng dilim. Sa bawat hirap ay mayroong ginhawang makakamit. Basta palayunin ang iyong puso at pakay ay tunay, madaling makakarating sa hinahanap na tagumpay. Kahit na ano man ang pagsubok na dumaan hanggang ruro, basta wala ka lang tinatapakang tao, Diyos ang palagi mong gabay. Cots Company, layuning lingkod at makatulong sa tao. Cots Company, hindi na ba din nalokohin basta di manloloko. Cots Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. Cots Company, samahan natin sa laban si TV Boss Lee. Besh! Ikaw ba isang fashionista on a budget, online seller,
physical clothing line na naghahanap ng maasahan at mapagkakatiwalaang clothing supplier? O naiisip mo palang mag-umpisa ng clothing business pero walang kakayahang mag-produce ng sarili mong designs? May share ako sa'yo! Cots Fashion Accessories Trading is open for interested resellers. Presyong abot kaya lang, pero di kalidad ang mga gawa. We can customize your desired designs, kaya hindi ka mahuhuli o mahihirapang maghanap ng mga trendy styles. Meron din kaming sariling production na di hamak na mas mura kaysa sa iba. Garantisadong pulido ang bawat tahi at high quality ang mga materials. Para ka lang ding bumili sa mall pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Pero hindi lang yan. Because we also have Cots Spare Parts, Cots Copra and Uling Buyers, Cots Team Payaman, Cots Hotel, Cots Groceries, Cots Showroom, Cots Health and Wellness to provide your everything you need na matatagpuan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. You can order online for a hassle-free transaction. Reach us at 0935-174-8276 or visit our Facebook page to know more. Follow, like, and share mo na din. Order na! And you're feeling blue, and nobody calls you phone. Don't you feel like a cry? Don't you feel like a cry? Don't you feel like crying? Come on, come on, cry to me. When you're budol and you're all alone and nobody calls you at the phone, don't you feel like you're crying? Don't you feel like you're crying? Don't you feel like crying? Come on, come on, come on. Cry to me. Don't you feel like cry, budol Tambaloslos. Don't you feel like cry, Tambaloslos. Ang yabang mo, magtatatalak sa Congress. Hiningan ka lang naman ni Tatay Digong ng transparency. Ang speech mo, akala mo makikipag-away ka na sa China. Don't you feel like crying? Pakita nyo ang resibo, resibo, resibo. Gusto namin. Don't you feel like cry, Tambaloslos. Bumili pa kayo ng property sa Paris. May Mercedes at apartment pa. Bakit ngayon lang kayo nagsisipagbili ng mga property? Bakit di nyo pa ginawa yan noon na congressman din naman kayo? E noon nga meron na kayong mga confidential fund. Bakit ngayon nagsisipag-booking na yan? Yan ang tinatawag na rectify na. Kaya naman maglabas ng resibo, pati yung 2 million, 2 billion pesos,
na dinonate mo sa Harvard. Yabang mo, budol ka. Tambaloslos, tambaloslos. Kailangan namin ng transparency. Transparency. Don't you feel like yeah. Iyak ka lang ng iyak dyan, tambaloslos, pare-pareho kayong budol. Malacanang, ang Senado, ang Kongreso, ang DOJ, ang DILG, ang NBI, ang PNP. Sige nga, sinong masasalba sa inyo po? Tambaloslos. Tambaloslos. Mahal na ina, gumising na lahat. Kaming lahat ay gising na. Pwede bang pagsisipain mo na sila? Kaya nga eh. Ciao, amore mio. I love you, Dad. Ti amo, Daddy. I love you. Love you, Daddy. Ti amo. I love you, mga kapatid. Ang kapal ng mukha, ang lakas ng loob bumili ng property sa Paris. Rizal, because of the birthday, pinapasara pa ang Christian Dior. Panama ni Jackie Onassis. Panama ni Jackie Onassis. O kaya ni Sharon Stone at ng iba pang Rockefeller family. Mga hayop kayo. Nagugutom ang bayan namin. Magsipaglayas kayo dyan sa mga upuan nyo. Para naman MCOG na. Para naman MCOG na. Mga nyeta. Layas na. Diba? Grabe, kakapal ng mukha nyo. Paiyak-iyak ka pa. Grabe. Inaapit sila sa Kongreso. Pagtatanggol daw nila sarili nila. Ulul! Dapat ang pinagtatanggol nyo ang bayan, mga Biruin nyo, imbes ang bayan ang iniintindi nyo, mga sarili ninyo iniintindi nyo kung paano kayo makakalusot kay Tatay Digong. Mga puwe. Sige nga, paano namin iisipin na kayo ay malinis? Tinanong lang kayo ng Resibo o akala mo kinagera na kayo dyan? Oh, sino ba nagsimula? Sino nagsimula? Hindi nyo tinatantanan si Sarah. O di sige, go. Bring it on. Mga walang yan na itong kakapal ng mukha nyo. Ay, Tambaloslos. Bigas ang bayan namin. Bigyan ninyo ng trabaho. Bigyan ninyo ng mga designer brand para ibenta
nila. Bak na to. Ang kakapal ng mukha nyo. Grabe ka. Sinagot mo, pero sinagot mo paano? Hindi mo sinagot na, okay, we will comply. We will show saan namin dinala ang confidential fund, ang extraordinary. Total naman, ginastos namin yan sa tama, ipapakita namin. Sige, it's time para maunawaan ng bayan na hindi namin sila ginugoyo. Ipapakita namin, ganun, ganun. Hindi yung kala mo kung sino ka, we will fight, magkakaisa kami sa mga bumaba na ulol. Tarantado ka. Ang kapal ng mukha mo. Pareho kayo ng pinsan mo. Grabe. Kala niyo naman, uurungan kayo ni Tatay Digong. Mga gunggong. Sabi ni Tatay Digong, okay, tama yan. Sige, kung totoo yan, maganda para sa inyo. Pero, ipakita nyo pa rin. Yun ang gusto ng bayan. Yun ang gusto namin. Ipakita ninyo saan nyo dinadala ang pera ng bayan. Bakit Pilar nagbibili ng mga ari-arian, nagbabiyahe, may mga offshore account, may mga Mercedes-Benz sa Paris, mga hayop kayo. Tapos, ang bayan namin, para makabili ng 1 kilong bigas, 50 pataas, naghihirap. Mga hayop kayo. Mga punyeta na to. Kakapal ng mukha niyo, ha? Tapos ang galing na sasagot na pinagkakaisahan daw. At pinagkakaisa, nag-iisa nga lang si Tatay Digong, eh. Pinagkakaisahan. Pag hindi pa kayo kumilos, ha? May umaamba na. We want government leaders we can trust. We are tired of corrupt politicians. Shout out, Cots. Yeah, Mrs. Stater, that's totally right. Ngayon na yung pak na to, ang lakas na loob niyo, tapos yung isa yung si Gonzales, yung sa PDP laban, nag-resign nyo, wala kami pakialam. The ending is this, ipakita ang resibo. Mga kapatid, ang ating magic word ngayon, kung pwede po, makikiusap ako, ihiling ako sa inyo, kung gusto nyo lang naman, ilagay nyo sa mga status nyo. Tambaloslos, Kongreso, Senado, lahat ng sangay ng gobyerno, ipakita ang resibo. Magpa-audit kayo. Audit. Dahil karapatan ng bayan yan. Pagkat hindi nyo yan pera, pera ng bayan yan. Lalo na kapag audit lang, lalo na kapag nakikita namin na walang progresong nangyayari sa aming bayan, nagugutom ang aming mga kababayan, karapatan ng bawat Pilipino ang mag-demand
na mga palaka ngayon hindi na kokak, kokak, gagawin niya yung mga palaka. Audit, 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 audit. Mga kapatid, simulan natin dito. Yan, lagay niyo po audit, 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 diba? Tigilan niyo. Tigilan niyo ang bayan. Tigilan niyo ang bayan. Ipakita ninyo na kayo ay karapat-dapat na mga mambabatas. Mambabatas po kagiris, mambabatas lang kayo, may mga apartment kayo sa Paris at Mercedes. Ayun si ano, si Zuckerberg. Rockefeller. Yes, audit, audit, audit. Walang yan naman, oh. Ano yun? Nagugutom ang bayan namin habang kayo pumibili ng mga apartment. Ba't ninyo nang ginagawa yan? Palakang sticker yan. Yeah. Magpagawa tayo. Di ba? Lang yan naman, oh. Tapos kayo pa ang ano, parang inaapi kayo. Grabe, ano? Lahat kayo dyan, milyon-milyon? Sagot ng bayan? Magpapaano kayo? Hearing, sagot ng bayan? Uutot kayo, sagot ng bayan? Tama na. Hindi patas. Maging patas kayo. Yun ang hinihingi ni Tatay Digong. Okay, I get it. Yun ang hinihingi ni Tatay Digong. Yun ang pinipintig din ng puso ng bayan. Audit, transparency. Diyan mga lumalaki yung mga tiyan nyo para kayong mga butete. Ingat sa word. Angel. And then ang gagawin ninyo, mag-play victim kayo. Hoy! Walang ibang victim dito ko yung mga kababayan namin na hindi makapili ng bigas. Mga hayop. Yun ang mga victim dito. Yung mga kababayan namin na nababaon sa utang, nababaon sa droga, nababaon sa takot. Yun ang mga victim. Hindi kayo mga hayop. Mga grabe kayo, ha? Simulan natin. Kakapal na mukha nitong mga to. Tapos, sasabihin niyo pa si Tatay Digong, inaano kayo? Ang ganyan, nananilbihan ng gustong-gusto ng bayan noon. Sibilya na siya ngayon, may karapatan siya. Buti nga pinapangunahan niya para man lang may kakampi ang mga kababayan namin na nagugutom.
Pasensya na kayo mga kapatid. Ito, pakinggan natin ha. Ay, ano lang eh. Yung grabe. Hindi kayo patas eh. Ito, pakinggan natin ha. Gusto ko magbigay ng reaction dito sa latest vlog ni Fair Lady Mahalita na kung saan informasyon na natanggap niya galing sa isa sa kanyang puting ahas. Ang ating Speaker of the House, Romualdez, at ang Chairman ng Appropriations Committee, Congressman Saldico, nakabili ng mamahaling apartment sa Paris, France. Boom! Okay? So, pakinggan muna natin yung kanyang sinabi, then mamaya himay-himayin natin. Information na taga-Paris, France, sa kababayan natin, talagang sinasabi niya, Miss Maharlika, grabe na po ang ginagawa ng mga tiwaling politikong ito sa kaban ng bayan. Kung makagastos sila ng pera, parang wala ng bukas. Walang habas na ginagastos ang pera ng taong bayan. Nakakaawa naman po ang mga Pilipino. Actually, email ito na ginabasa ko sa inyo. Grabe po sila kung makapamili. Tapos, okay, sorry pa ka, this is planning to expand in Paris, planning to buy more apartments at Mercedes Benz. Okay? Mercedes Benz. Right? At yan po ang lifestyle nila dito. Alright? So ngayon, mga kaibigan, pinapa-search natin. Kasi binasa ko na sa Paris, simula noong 2014, nakapublic, okay, nakapublic yung pangalan o yung name ng owner ng mga properties. So we are looking forward na makakita tayo ng papeles. Diyan po sa lugar na yan, Yan, pinapakita yung apartment, dyan yung nabili. biniling bahay, biniling apartment unit. Sinsya na kayo, hindi ako marunong mag-upload. Kasama ng kongresista na pinapasara ang mga designers brand. Okay? Kaya naman, sa rento, baka familiar kayo, Yan, may address, Max Mara. Right? So, dyan exact location. So, sinento sa atin ng ating palangga na concern na grabe po ang ginagawa ng mga hinayupang na mga politiko. So, ngayon, saan yung address? Bibigay sa akin yung address, ipasay lang yung address. Baka may mga taga-Paris dito. Okay? Right. Ang address ay hindi ko kiniperi ang mga paggastos sila sa pera ng balo. Ito. Apartment. Ito binili yung apartment based sa record. Sorry, hindi ako friend. So, I'll try my best kung paano kayo pronounce sa sarili kong matigas na tiga. Apartment, Bendu, in March 2023. Sabi niya, ito po ang latest transaction sa March 2023. Wala. Okay, kayo na magbasa. March 2023, binili. Okay? My business is useragents.com. Pala ka.
lawmakers. Ito mga kababayan, hindi nyo kanipin. Yan yung property na galing sa kaba ng bayan. Nakita niyo? So kung kayo ay taga-Paris, baka gusto nyo bisitahin. Letong So based picture. on public record, ay yan po ang biniling property ng asawa ng chairperson ng General Appropriations. So I'm just sharing it to you. Wala po akong kinalaman dito mga kababayan. Ako'y nananahimik. It just so happened na nananahimik. It just so happened na may mga taong, may mga Pilipinong concerned sa nangyayari sa kabata, sa ginagawa sa kabataan ng bayan. Nakakayulupot. Okay? Dahil ang pera ninyo, imbis na igastos dyan sa mga livelihood programs, ay dinadala dito sa Paris at sa iba pa mga offshore accounts. At ito, I don't think na itong, itong mga kababayan natin ay sa alang-alang kasi ni-research ko yung nag-message sa akin, baka mamaya, chika lang or patitok lang. Pero legit siya. At true name yung ginamit yung pangalan nung nag-message siya sa akin. Grabe, ito mga bata. Ito mukhang maganda yung location. Alright. Ito. Yan, dyan sa area na yan. Okay, dyan ang apartment ni Saudi ko na may hawak ng pondo ng bayan sa utos, you know. Actually, ang sabi sa akin ng palangga, ito share ko sa inyo ang email ito. Miss Maharlika, around March po, around March, ditong medyo hindi na rin baka itong palangga na to, okay. Around March ay naghahanap na sila ng property dito sa Paris. Alright? Actually, si Martin Romualdez talaga ang naghahanap ng property. Unong-una. Okay? And ang kanilang so ngayon, mga kaibigan, so magkasabwat si Tambaloslos at si Saldi po, okay, dito sa property na binili. Avenue Montan Fashion Shop, sabi ni Z, ng aking palagay. Yes, sa taas ng shopping area. Okay, so nakakapanlumo, nakakadismaya po. Salamat sa mga concerned Filipinos living in Paris na voluntaryong nagpapadala ng ganitong informasyon kay Fair Lady Mary. Ako, naniniwala ako na ang Pilipino gising na dahil sa social media. Salamat at may platform o venue na doon i-focus ang mga informasyon. So dito kay Madam Pakita. So, Fair Lady Marika, i-share din sa atin at bahala na tayong umusga. Ako, sinishare ko ito dahil naniniwala ako dito sa hangarin Madam Marika na expose ang mga katiwalian. Kasi kawawa ang taong bayan pag hindi tayo mag-ingay. So, these are allegations, ulitin ko, na dapat sagutin nila. Kung gusto nila, kung talagang wala silang itinatago. Kung hindi sila sasagot, bahala na tayo, taong bayan, netizens, na mag-conclude sa ating mga puso't isipan kung ano ang ginagawa nila. At pagdating ng 2025, 2028, yan na, judgment day. Okay? So, if this is true, saan galing yung pera na binili? Ano sa tingin nyo? Galing sa kanilang legal na sweldo o galing sa extraordinary expenses? Yan. Tanong lang yan. Na dapat sila ang sasagot.
yung $2 billion na donation sa Harvard, saan galing yun? Di ba? Sariling pera ng speaker o extraordinary expenses? Correct. Malala ko yung aking Sige nga mga kapatid, kung bumibili nga sila ng apartment na ano, kung talagang kanya yung $2 million, edi hindi niya aaksayahin ng ganun, di ba? Di ba? Hindi niya kasi pera. Kaya winawaldas nila. Paano na po yung mga nagugutom? Paano na yung mga infrastructure sa atin? Paano na ang safety ng ating kababayan? Tapos gusto niyo makipaggera na imbis na sinasayang niyo dyan, i-progress ang ang military. Sige nga, mga leche kayo. Ikaw Tambaloslos. Kayo ng Araneta. Puro ka. Sige mga kapatid, sige nga po. Mag-ano kayo ng isang sangay ng gobyerno na hindi budol. Binanggit na natin. Magmula sa Malacanang, Senado, Kongreso, DILG, DOJ, NBI, AFP, PhilHealth, PCSO, DOJ, di ba? Di ba po? DSWD. Sige nga, mga hinayupak na to, tapos ang lakas-lakas ng loob nyo na sagutin si Tatay Digong, maglabas kayo ng audit. Vice, worth 200 million properties dito sa city. Again, these are allegations. Sinishare ko lang. It's not proven. Kung meron, wala. So, sinasagot ba? Wala. Tahimik. Kibit balikat lang. Dead man. Example, Okada issue dyan sa Manila. Grabing aligasyon ni Madam Mahatika. Nakatanggap. Nangyari na yan eh. Nangyari na yan eh. Kaya lang noon mga kapatid, walang social media nung panahon ng pito-pito na Marcos. Nung panahon ng mga crony nila, ng mga yang ano ni Imelda. Di ba? Ginagaya na naman nila ngayon. Mga hayop, di po ba? Tapos sabihin natin, sige, kaloob ng, pinagkaloob yan ng ama ang lumika. Hindi. Dahil na-expose na kayo. Yeah, magkano lang sahod nila Bird? Mga hayop na to. Mga nagpapalaki kayo ng yag balls dyan. Magkano ang laman ng baggage? 2 billion pesos ba yun? Hindi ko na matandaan. Mga serious allegations na hindi sinasagot. Sige, kung ayaw nilang sumagot, adi, bahala sila, bahala rin tayo na mag-form ng ating mga opinion. So ito, opinion ko lang ito. At sinishare ko para lalong malaman natin na there is something wrong na nangyayari sa ating bansang ito. Kawawa ang Pilipino. Ang daming naghihirap, halos hindi na makabili ng pagkain dahil sobrang mahal ng bigas. Bigas ngayon, nasa huling bumili ako, 48 pesos at per kilo, pataas pa. Tapos lahat ng pagkain, ganun, tumataas.
Ang mga bilang ng mga pobreng Pilipino tumataas. Bilang ng mga nagugutom na Pilipino tumataas. Resulta ng mga surveys ito. Tapos sila, yung ating mga opisyalis sa gobyerno na may hawak ng billions of money, pera natin, gumastos. Parang walang pakialam. Presidente, F1 car race, ang Billion Confidential Intelligence Fund. Saan nila ginagastos? Yan sa Congress. Ilan yun? 1.6 billion na extraordinary expenses. Ganon din sa Senado. So, anyway, ingay po tayo, mag-ingay. At the more kababayan na ma-inform nito, gumalaw po tayo, mag-ingay po tayo. Judgment Day, malapit na. 2025, 2028. Bantayan nila ang hagupit ng taong bayan. Evening, Philippines. Okay, ano na maglakad sa bato-bato, and kasama yung cameraman, Chukchak Chenes. So, ini-express lang daw niya yung kanyang kung saan, galing syempre sa kaba ng bayan, yun yung pinaka parang relax ka, nakahiga ka kasi pagod ka, di ba? Hindi ka nagre-relax. Parang, paupo-upo ka ganyan, may hawak kang kape, tapos pinapakatama yung suso bells mo. Sabi ni Rayleigh, the design is very papansin. Exactly. Right? Ayan. Oh, may nagbigay sa atin ng 2.5 million, di ba? Pang Paris. Thank you, Palanda. Thank you, Michael Villamor. Ayan, maraming oh, di ba? Laos na kasi si Puso. Alright. That is Puso. Or pasok. Okay. Again, ako hindi ko nang pinagpapapatulan yan dati. Kaya lang nung nalaman ko na binili siya ni Keso ng property dito sa Paris, France, kung saan galing siyempre sa kaba ng bayan, yun yung pinakamalungkot. Na kayo dyan sa Pilipinas, hirap na hirap sa buhay, sa taas ng bilihin, sa lahat ng kaletsya ng gobyernong ito, diba? Hindi lang si Puso, andyan si Kuting, pero huwag na muna si Kuting. Pagpahingayin na muna natin si Mrs. Mans. Kasi ano na yan, alam niyo na lahat yan. Ang dami kong mga expose sa inyo, talagang sunod-sunod ang mga dumarating sa atin na impormasyon. But, ang ba title natin dito? Okay? Property sa Paris ng politiko. Okay? Mga nakaw, ano yung isa? Right? What is the title here? Desperada na si Puso, pera ng bayan, ginagasta sa Paris. Okay? I think alam nyo na yan. So, napag-alaman, nabanggit ko sa inyo, di ba yung asawa ni Congressman Zaldico, na kung saan chair person sa Committee on Appropriations kung saan ay may hawak silang nagdedesisyon ng kung sino ang bibigyan ng budget na 5.2 trillion itong 2023 na yun. Matatapos na, di ba? Itong 2023 budget na yun. But again, nag-open na yung 19th Congress. Actually, mayroon nang niluto si Martin Araneta na bago. But okay, later na yon, pero balik tayo kay Zaldico. So napag-alaman ko, mga palanda, na itong asawa ni Zaldico, na si Mylene ko, di ba, sinabi ko sa inyo dati pa na pinapasara mga designers, boutique dito, store, para lang mag-shopping at mag-champagne party sila. Kapal ng mukha nito. At pera nyo yun. Pera ng bayan. So dito sa Paris, France, ay meron tayong kababayan na nakaalam at minessage actually sa atin ang exact location ng actually, ano yun? Ito.
exact location ng apartment na binili. Papakita ko sa inyo ang picture para magkaintindihan tayo. Nakakalungkot na lang na itong mga hinayupak na kongresista, not only this Saldico, Tambaloslos, ay padasal-dasal pa, pakanta-kanta pa ng lupang hinirang. Kanina, napanood ko yung kanilang opening, dyan sa Congress, although, tsaka ko na himayin yun, palangga. Okay. Kaya natin. So, merong, okay, ito. Asan yung picture? So, ito mga palangga, teka, anuhin lang natin yung makita niyo yung pangalan ng tao, takpan natin. Ating, informer o puting ahas. Alright? Ito ang kanyang property sa Paris, France. Grabe. Okay. Ang kwento dito, na kapag pumupunta yung asawa nitong kongresista na si Saldico na nagpapasara ng, ko lang, na naman ako, na nagpapasara ng mga designers, boutique dito mga palangga, ay nag-hire ng 2 vans per day kapag pumupunta sila dito sa Paris. At kapag namimili yung isang van, nilalagay ang mga pinamiling mga designers o mga brand, Hermes, YSL, lahat na galing sa pera ng bayan. Kaya yung nagbigay sa atin ng information na taga Paris, grabe na po ang ginagawa ng mga tiwaling politikong ito sa kaban ng bayan. Kung makagastos sila ng pera, parang wala ng bukas. Walang habas na ginagastos ang pera ng taong bayan. Nakakaawa naman po ang mga Pilipino. Actually, email ito na pinabasa ko sa inyo. Grabe po sila kung makapamili. Tapos, okay, sabi pa nga dyan, she's planning to expand in Paris, planning to buy more apartments and Mercedes vans. Okay? Mercedes van. Okay? At yan po ang lifestyle nila dito. Alright? So ngayon, mga kaibigan, pinapa-search natin kasi binasa ko na sa Paris, simula noong 2014, nakapublic, okay? Nakapublic yung pangalan o yung name ng owner ng mga properties. So we are looking forward na makakita tayo ng papeles. Diyan po sa lugar na yan, alright, may address yan Diyan ang biniling bahay, biniling apartment unit ng Marlene ko na asawa ng kongresista na pinapasara ang mga designers brand. Okay? Kaya naman, ito sa Erento, baka familiar kayo, sa taas ng Max Mara, alright? So, diyan niya, yan. So, sinend ko sa atin ang ating palangga na concerned na grabe po ang ginagawa ng mga hinayupak na mga politikong ito. So ngayon, asan yung address? Saan natin yung address? Baka may mga taga-Paris dito. Okay? Right. Ang address ay okay. My God. Hindi ko kinikerry ang mga paggastos nila sa pera ng bayan. Ito. Apartment. Binili yung apartment based sa record. Sorry, hindi ako French. So, I'll try my best kung paano ko i-pronounce sa sarili kong matigas na dila. Apartment vendu in March 2023. Sabi niya, ito po ang latest transaction sa 31 Avenue, Montagne. Okay, kayo na lang magbasa. March 2023, binili. Okay? Ito baka baka makita yung kanyang mailing is useragents.com. Dapat natin. So, alright. Palangga. Wait a minute, ha? So, ayan. Ito pang latest. Ayan natin. Yung bahay. Ito mga kababayan, hindi nyo kinikerry. Yan yung property na galing sa kaban ng bayan.
Nakita niyo? So kung kayo ay taga Paris, baka gusto niyong bisitahin. So based on public record ng asawa ng chairperson ng General Appropriations. So I'm just sharing it to you. Wala po akong kinalaman dito mga kababayan. Ako'y nananahimik. It just so happened na nananahimik. It just so happened na may mga Pilipinong concerned sa nangyayari sa sa ginagawa sa kaban ng bayan. Nakakalungkot. Okay? Dahil ang pera ninyo, imbis na mga livelihood programs, ay dinadala dito sa Paris at sa iba pang mga offshore accounts. At ito, I don't think na itong itong mga kababayan natin ay isaalang-alang kasi ni-research ko yung nag-message sa akin, baka mamaya chika lang or patibong lang. Pero legit siya at true name yung ginamit niyang pangalan nung nag-message siya sa akin. Grabe, itong haba niya. Ito. Tignan niyo ito Right? Okay. Ito, mukhang maganda yung location. Right. Ito. Yan, dyan sa area na yan. Okay, dyan ang apartment ni Zaldico na may hawak ng pondo ng bayan sa utos, Actually, ang sabi sa atin ng palangga, ito share ko sa inyo ang email, ito. Miss Maharlika, around March po, around March, ditong medyo hindi natin kasi baka tong palangga na to. Okay. Around March ay naghahanap na sila ng property dito sa Paris. Alright? Si Martin Romualdez talaga ang naghahanap ng property unong-una. Okay? And ang kanilang natin. So ngayon, mga kaibigan, magkasabwat si Tambaloslos at si Saldico. Okay, dito sa property na binili. Avenue Montan Fashion Shop, sabi ni Z ng aking palangga. Yes, sa taas nga ng shopping area. Nakapunta ka na dito palangga. Okay? So, sabi dito, sa taas ng Max Mara Boutique, right across Louis Vuitton Avenue, Montan, I'm not French, so who the heck cares? So, sa Ateni, okay? Oh, wow. 1997 si Palangga pumunta. Okay, Plaza Ateni. Actually, sabi niya, one of the luxury and most expensive hotels in Paris. True, kasi napanood ko yan sa Emily in Paris. Mahal talaga ang dyan. Mahal ang per night. Sabi ko, si Romualdez talaga ang naghahanap. Okay, nung una na gustong bumili. Montaigne. Okay, Montaigne daw. Okay. Montage. Right. Montage, pero sa LA. But anyway, so si Martin Romualdez, yung unang naghahanap. And later on, ang nag-occupy at bumili ng property ay si Zaldi, yung congressman po, si Zaldi at si Maylin po. Silang mag-asawa. So grabe po silang mag-shopping dito. Parang walang katapusan ang pera ng bayan. So, may taga-Paris na dito mga palangga. So, sinishare ko lang sa inyo mga kababayan. Ganitong gastusin ng mga senador, ng mga kongresista, ang pera ninyo. May address yan at may wino-work out ko na makuha natin ang pangalan, yung pangalan nila mismo na naka-attach doon. O maybe they have may mga dami sila. Pero kung matino ang ating gobyerno, right? Kung matino ang ombudsman, dapat itong mga politikong ito, kongresista lahat sila, pwedeng i-audit ito mga kaibigan. Pwedeng i-audit, pwedeng susugin ito mga hayop na to
paano hindi maghihirap ang Pilipino, yung mga hinayupak na mga kongresista, mga senador na ito, ang pera na dapat igasta sa livelihood programs, again, sa mga may sakit, sa mga elderly natin, ay dinadala nila dito sa ibang bansa para ibili ng kajotahan nila, ng paparetoke ng mga susubels nila, pangbili ng mga Hermes nila, na kapag na tsugi sila, akala nila madadala nila lahat ng Hermes na yan. You know, imbis na ibigay sa tambayan. Kaya, di ba, si Mayan in the past na mga dating politiko or politiko din yung iba na nasa government na nagsasalita na like 40 to 50% ng budget, na national budget ay napupunta sa korupsyon. Napupunta sa mga hinayupak na ito na walang awa, walang habas, na binibitbit ang pera papunta sa ibang bansa. Gobyernong puting at ahas administration, mabigyan na ng helicopter ng India. Oo, binigyan tayo ng helicopter ng India, galing-galing, bait-bait ng India. Na kung tutusin, kung hindi nila nanakawin yung pera natin, kahit ilang helicopter kayang bilhin ng Pilipino para sa, para sa atin. Pero dahil kinakamkam nila ang pera ninyo, tutuusin, kaya natin mag-develop ng mga magagaling na inventor, ng mga galing na mga mechanical engineers, ng mga gagaling na mga eksperto later on, yung mga bata na may talino, na pwede natin ilaan ng mga scholarship sa kanila para pagdating ng panahon, di ba? Magkakaroon tayo ng sarili nating pagawaan ng, na mga kailangan natin in terms of pag nagkaroon ng kaguluhan. Hindi yung lagi tayo umaasa sa mga surplus. Di ba? May mag-invento ng gumawa ng ng aeroplano, sumasayaw na aeroplano. Nakikita rin sa TikTok. But seriously, mga palangga, imbis na ibuhos ito sa mga Pilipino, sa mga kabataan na linangin ang kanilang kaalaman para mapakinabangan ang kanilang mga utak in the future para sa mapakinabangan ng bayan natin, paano ka maglinang ng mga kabataan kung ang pera wala na? Paano magiging matalino ang mga Pilipinong galing sa mga mahirap na pamilya kung mismong kumakalam ang kanilang sikmura? Boom. You know what I mean? Kumakalam, hindi na nakapasok, yung iba mga drop out na, hindi na matuloy dahil walang paggasto sa kanilang pamilya na sana ang gobyerno ito ang tinututukan ng mga politiko, ng mga senador, kongresista, pero ang tinututukan ng mga hinayupak na ito ang pagbili ng Hermes, ang pagpaparepair ng kanilang mga susubels, ang pagpa-inject ng kanilang mga nguso na nagpagpiling Angelina Jolie, na kapag nagbura na, natunaw na yung mga in-inject sa mga mukha nila, ay nalulusaw na rin. Again, wala akong against sa mga taong gustong maggawin ito. I am talking sa mga politiko. If you have your money, galing sa malinis, at gusto mo i-enhance ang beauty mo, go for it. Okay? But itong mga politikong ito, ang mga pinantutuslok nila sa mga nguso nila ay galing sa pera ng mamamayan. And also, yung mga pinag-shopping nila, pinangbibili nila galing sa pera ng mga mamamayan. Jegentura, taas naman ang presyo ng bigas. So ito mga palangga, yung masakit bilang isang citizen of the world, not only being pinanganak sa Pilipinas, bilang isang tao na nakikita mo na naghihirap ang iyong lupang tinubuan, pero ang ginagawa ng mga hinayupak na to ay dinadala magsimula sa Presidente Puting, sa kanyang asawang ginayupak, sa lahat ng mga nakapaligid niya, sa kanya, at itong mga leching ito sa Congress at Senate, kaya talagang hopeless case ang Pilipino. Hopeless case ang Pilipinas dahil wala man lang ngayon
na nagtatapang-tapangan o talagang natapang-tapangan na nagmamahal sa bayan to do something dito sa mga nangyayari. Hindi bulag yung mga yan. Alam nila na itong mga kongresista, itong si Tambaloslos, itong si Saldico, itong si Sandro, ay nilalapastangan nila ang pera ng bayan at ginagastos nila. So, yan ka, kahit lang itong palanggam to na maibig kasi hindi ko alam, yung search, hindi naman ako nakaintindi ng French. So, si palangga ng natin, ipaayos natin dito at mahanap na yung ownership dito nga sa Paris, France. Grabe. So, nakakalungkot. Alam mo, nakakapanghina. Pati mga media bayad, sabi ni Romulo Loriga. Hi, Marnie. Totoo bang balita na name your price daw? Then, bati na kayo ni Kuting. Oh, yes. That's true, mga palangga. Diba? Ito na paulit-ulit. Tinanong ako anong gusto ko. Sabi ko, mag-resign siya. Diba? O, yan, mag-resign siya para maging wala nang bati-bati mga palangga. Ang kalaban dito is mga Pilipino. Alright? Ang Kuting at ni Ahas, yung pagpapahirap sa inyo. Yung pagtatransport nila ng pera ng bayan. At ito yung mga kongresista at mga senador na nakikipagsabuatan. Ako wala naman akong sa kanila dahil, personally, well, yes, I'm affected, definitely. Apektado ko. Kahit na nasa Amerika ako. Right. Ay, nako. Liz Vergara, ngayon na uso ng social media, labanan natin ng mga magnanakaw na politicians. Exactly. And you know what? You guys na mga nagpo-comment. Apektado lahat kasi iiwan po natin yan sa mga generation to come eh. Ibig sabihin po, mga kapatid, kapag walang ginawa ang nakararami ngayon na isang bulat, yung maling ginagawa ng mga ito, matutulad na po tayo sa Argentina, sa Mexico, Panama, Bogota, Colombia. Di ba nakikita niyo naman yung mga bata doon, di ba mga kapatid? Yan po ang gusto nilang gawin sa bayan natin. Mga hayop di po ba? Ano po yung pinaka-main? Ayaw po nila nang mag-aaral ang mga Pilipino. Sa atin, marami pong mga bata hanggang elementary lang, di ba? Nagtatrabaho na. Maximum siguro, kukuha ng vocational, tapos magsisiman na. Kaya, wala po silang wala silang proper na edukasyon para po malaman yung mga dapat malaman. Pasalamat nga po tayo. May social media na. Nalalaman natin without listening to a political analysis. Pero, pakinggan nyo rin po yung mga political analysis. Ganyan din po ang sinasabi nila. Papunta sa kababuyan ng bayan natin. Then sila nagpapasarap. Ayan na naman yung mga crony na yan. Diba? Tapos si Tambaloslos mag-iiyak na inaapi sila ni Tatay Digong. Mga inayupa kayo. Manigas kayo. Ilabas nyo ang transparency. Audit. Dito. Kahit na ako I think so far, ako isa sa pinakamaingay dito na nagtutulig sa mga politiko, sa mga tiwaling politiko. But kayo talaga na nandiyan, you're already a hero. Hero din po kayo mga palangga. Dahil kung kayo ay tumatahimik at hindi nyo ini-echo yung ating mga expose dito, hindi rin tayo magtatagumpay.
Di ba? Ngayon nakikita na natin yung tagumpay na nalalaman ninyo ang mga nangyayari sa likod ng kamera na binababoy talaga ng mga politiko itong ating bayan sa pamamagitan ng pagnakaw ng pera. And now, ayaw nilang i-release ang kanilang mga audit reports sa kanilang budget dyan sa gobyerno. Then, gusto nila tayong umag-alsa o maging matapang at protektahan daw natin ang ating teritoryo. Ako, okay, sige, protektahan natin ang teritoryo natin. Pero pinoprotektahan ba ng gobyerno ang kanilang mga mamamayan para magkaroon ng lakas, magkaroon ng tamang kaisipan, ng tamang kalinga, para, paulit-ulit ko na lang sinasabi ito eh. Paano malalaban ng Pilipino kung mga hinupak na ito, kinuha na ang pera para sa inyong pagkain na makakain man lang kayo ng nutritious food ng mga anak ninyo, mga sundalo, lahat ng klaseng, lahat ng sektor, okay, ng Pilipino, samang komunidad kayo, apektado kayo nila, dinadala nila sa ibang bansa ang pera. Tapos kayo dyan, mukhang mga pulubi tayo. Sabi ko nga, di ba kahapon, dun sa vlog natin, na ang Pilipino, kung kani-kaninong lumalapit, kay kapitan, kay kagawad, kung kani-kanino, nagmamakaawa. Tapos, every time na lang nag-election, ginagamit ang mga botante. Kaya, sabi ko, ang lungkot, masyado, sinumpa ba tayo ng langit? Di ba? Sinumpa ba ang Pilipino kung bakit ganito kakurap itong mga hayop na ito? Di ba yung si Puso? Imbis sa pagkabalahan, pumunta sa Sorsogon, di ba? Mamigay siya mag-conduct siya ng mga mga livelihood programs sa mga barangay. Pero kung kinukonduct niya yung pagpapakita ng susubels niya, yan ba ay maganda? Di ba? Yan ba ang magandang ehemplo? Asawa ka ng senador, Puso? Yung suso mo, kulang na lang, iluwa mo. Nagubad ka na lang saan? Gold star ka na lang, di ba? Yan ay sinyales na desperado yung tao. Di ba? Unang-una, ilang taon na ba yan? Maintindihan mo pa ako, mga 20s eh. Medyo pa yung pagkakita ko kasi 20. You're young. Ako nung 20 ako, nagsisitro ako eh. Kaya, nagsisitro ako, tapos floral yung bra ko. Doon ako natatataka ng mga nagnanasa sa akin ng kabataan. But seriously, yung bra ko is triumph na hulugan. Diba? Noong unang panahon, diba? Triumph, diba? Hulugan yan, triumph. So, I love that floral. Diba? Estudyante ako. Kasitro ko ng bonggang-bongga. Siyempre, busog-lusog ang lola mo. Those were the days, 20-something years ago. So, ang tao kasi nag-evolve ka eh. Pag bata ka, mapusok ka, party here, party there. 30s, yes, okay pa rin. Pag nag-40 ka na at pag-asawa ka ng politiko at ang sinasabi niyo ay mahal niyo ang bayan, you're for the country, para sa kalwanan ng bayan, ganyan-ganyan. Tapos yung acting mo, ipapakita mo yung susubels mo na parang, sabi nga ng iba dyan, nabasa ko kanina, parang bola. Ilan taon na siya? 36? Ay, hindi ko alam. 36 na ba niya? Wala pa siya 40. Okay? Sabi ko yung Diaz, busog-lusog. Pero, ang lungkot ng Pilipinas, 100 years behind na ang Pilipinas, sabi ni Julian's July. Ang problema sa Pinas, ang daming magnanakaw, pinag-awayan pera ng bilyon. Yun nga, Robert, yun ang problema, kawatan lahat. Diba? Eileen, yes, yung sinabi ko na tinanong ako anong gusto ko, mag-resign siya. Yeah. Okay, si Met Fashion, good night na. Okay, lahat tayo nasa ibang bansa, sabi ni Salome Matsubara. Right, lumayo sa mga mahal sa buhay, tama ka. Lumayo sa mga mahal sa buhay para magpakahirap, magtrabaho at tumulong sa mga pamilya, kamag-anak, mga walang makuhang trabaho sa ating bansa. Exactly. Tayo mga OFW at Filipino abroad, di ba? Nagpapadala tayo ng mga remittance sa ating kaibigan, kamag-anak. We are part sa Pilipinas kasi nagko-contribute tayo na sana yung mga remittances natin ay makakatulong para sa mga livelihood programs, para mga kaibigan, kamag-anak, ating mga mamamayan, ay magkaroon ng tsansa, ng opportunities na magkatrabaho. But hindi tayo, wala. Talagang ang Pilipino sobrang hirap.
Dahil nga, maliban sa ginagastos nila sa pagpaparitoke ng mga kipailabong nila at mga susubel sa mga uso nilang in-injection na ng bonggang-bongga, di ba? Uso ngayon yan, ano? Gusto niyo ba yun? Yung nagpapalips na ganyan. Actually, may nag-encourage sa akin na mag-ganyan-ganyan. Eh, natatanggal yun every 3 months, di ba? Yung ganyan. Sabi ko, hindi na lang palangga. Tama na itong lips ko, di ba? Kaya hindi Angelina Jolie, at least tatak maharlika. And also, again, this world kasi, itong mundo kasi natin is modern world na ang mga bata is ina-idolize yung mga chuba-chuba ek-ek. It's sad. Okay? Kaya mga anak ko nga sabihin, basic ka, kung magpagorgor. Kung may pagorgor yung katawan mo, ganyan-ganyan. Kasi later on, you know, cancer ka, ito yung long-term effect. Yung effect kasi niyan, ano, hindi mo alam ngayon. Pag bata ka, ito advice ko lang, baka manood na bata, maganda yan eh. Sa una, pag bata ka, parang, tumapal yung uso mo, parang kinagat. Pwede ka magpakagat ka na ng langgam, di ba? Yung hantik, di ba? Makagat ka ng hantik. Di ba? Magpaayos ka ng bonggang-bongga. Pero, pag tumanda ka na, sisingilin ka talaga. Unless, kung marami kang ninakaw na pera ng bayan, you know, repair mo ng ipa-repair. Ako, na-advise ako yung mga anak ko hanggat maaari. So, siyempre, you know, you'll never know na huwag ganyan. Kasi ngayon, kunyari, magandang effect niyan, pero pag natanda mo, believe me, pag tanda mo dahil raramdamin mo, yung suso mo, hindi na pantay, di ba? Yung ilong, okay lang, may kilala. Yung ilong, may kilala. Actually, may pasyente ako, di ba, sinabi ko sa inyo, 16 years old pa lang siya. Amerikana, repair. Tapos nabuhay siya hanggang, I think, buhay pa siya hanggang ngayon, 90s. So, I think yung ilong okay lang. Pero ganyan papatapyas ng mga chorba. Gayaan nyo lang si Lisa. Di ba tinatapyas ng cameraman niya? Pwede na yun. Tapyasin na ng cameraman yan, Kerry Boom Boom na yun, di ba? Okay. Sabi ni Rose Bradford, mukhang cool si Lisa Smugs. Oo nga. Moderno na ngayon, sabi ni Racer. Pasang-ayon ba kayo doon? Well, kanya-kanya naman tayo. Right? Si Edita. Anyway, mga palangga. Yeah, so, alamin ko pa kung sino pa ang mga bumili ng mga properties dito sa Paris, France, na mga ginayupak, na mga politikong tawatan sa ating bayan. Okay, teka, may nag-message sa palangga. Baka meron siyang pasabog. Okay, ano yan? Palangga. Alright. Okay. Okay, si Mariko Flores, ang tangos-tangos ng ilong. Ayon kay Tulpo, di ba? Si Hitad, kumusta na ba yun? But anyway, palagay na isang suso para extra. Tatlong suso bells, ano? Ay. Alright. Yeah, yung ilong. Wala na kayong gusto yung magpatakas nga. Basta ako, swerte ako, binayayaan ako. Kung hindi naman kayo binayayaan ng ilong at napagdapa yung ilong ninyo, okay lang yan. I'll support you. Kung excited gaganda nyo, I'll support nyo as long as pera nyo palangga. Wala tayong problema. Huwag lang galing sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ayun, ibig sa tumulong ang mga tao sa mga taong hikahus. Sabi ni Life Simple Choices, iginuhit niya ang linya na siya ay may pera at ang mga Pinoy na tumitingala sa kanya ay gutom at gipit. True. You're talking to puso, right? Daming nakitang butas sa stage ni Rocky. Sabi ni Senator Rocky, sabi ni Ira. May nag-ano pa ba? May nagbusisi doon? Ang importante, may butas sa ilong, sabi ni Nene. True. Yeah. So anyway, we're going outfit tayo today and the rampa ako. Papakita ko sa inyo mga dramatization ng Fair Lady Maharlika. Mula dito sa Paris, France, this is your Fair Lady. I'll see you later. Diba? So, yun ang yun ang gawin mo. Yun ang gawin mo.
Tambaloslos, ipakita nyo sa inyo dinala yung mga pera. Kasi, biruin nyo, ngayon lang kayo nagsisipagbili. Bakit? Saan nyo nakuha yung pera? Yun lang yun eh. Okay, Angel, love you. See you tonight. Yun lang yun. Ito pa natin yung ano. Magandang umaga mula dito Pulso ng sa bayan. Philippine House of Representatives dito sa Batasan Complex. Bukod yun sa hamon ay nilagyan na rin ng konteksto kung bakit dapat magpa-audit ang mga ahensya ng gobyerno kung may pagdududa ang taong bayan kung paano ginagamit ang pondo ng pamahalaan. Sa kanyang programa nitong Martes ay sinagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang hakbang ng Kamara na idepensa ang kanilang hanay sa mga issue na nakakaapekto sa kanilang integridad. Matapos mag-convene bilang Committee of the Whole ay nagpasa ng House Resolution dito sa Kamara para nga panindigan ang pagsuporta sa liderato ni Speaker Martin Romualdez at igiit ang pagpapanatili sa reputasyon ng mababang kapulungan. Hindi man binanggit ang pangalan ng dating Pangulong Duterte sa House Resolution 1414 na inaprobahan, ngunit ang dating presidente na naging congressman rin noon na nagsabi na isa sa mga korap na ahensya ng ang Kamara at dapat daw na maimbestigahan. Kaya hinahamon niya itong magpa-audit para malaman ng mga Pinoy kung paano ginagamit ang pondo ng pamahalaan. Depensa naman dito ni Speaker Romualdez. My fellow legislators, it is true that we, the members of this 300-plus strong chamber, compose a cluster of high-minded individuals possessing a diversity of passionate views and different political perspectives. However, we remain steadfast as we set our differences aside and become fiercely united whenever the institution we courageously devote our efforts to, or any individual member of this chamber for that matter, is being threatened by opportunistic motives that aim to distract us from fulfilling our mandate. Welcome development naman ang reaksyon dito ni dating Pangulong Digong. Kung yung sinasabi niya totoo, hindi maganda. Wala tayong problema. If what he's saying is really true, and if it is what is happening right now, then we should be thankful to Romualdez. Hamon sa Kamara na magpa-audit. Ilinaw din nito ang konteksto ng kanyang hamon na kung may mga duda man ng taong bayan kung paano ginagamit ang pera ng gobyerno ay ang pagsalang sa audit ang pinakaparaan para ito'y masuri. Hindi ko mag-release ng intelligence fund dyan ng sabi mo 100 pesos. It's always by the millions. So, the safest way to do it if you're really kung diskumpiyado kayo at kayo naman dyan sa Congress, then we can go into an audit para malaman natin. Malaman ng taong bayan. Malaman ng taong bayan. Yung kasi yung audit hindi naman pinapublish eh. But if there is something wrong, then we can always demand the information given to the public because under the Constitution, the right to be informed is sacred. Nagkaroon din ng sagot, Jade Padermar, si dating Pangulo Duterte doon sa resignation ng dating miyembro ng PDP Laban na si Pampanga Representative Dong Gonzales at igiliit ng dating presidente na ngayon ay chairman rin ng PDP Laban na ginagalang niya ang pasya na nag-resign nga na dating miyembro. Dito sa Kamara, tututukan raw ng liderato ang pagpasa sa mga ledak measures ni Pangulong BBM para ito'y magkaroon ng aksyon sa lalong madaling panahon, maipasa at mapirmahan ng presidente. Mula dito sa Kamara para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal,
Balik sa inyo mga kapartner. Maraming salamat MJ Mondihar. Samantala, ipinaliwanag naman ni dating Pangulong Duterte ang kahalagahan ng intelligence funds hindi lamang sa Presidente, Vice Presidente, pati na rin sa mga mayor. Ito ay matapos sabihin ng isang senador na hindi na kailangan pa ng intelligence funds ang Office of the President, pati na rin ang ibang miyembro ng Executive Department. Si Angie De Leon magbabalita. Binigyang diin ni Rodrigo Duterte ang importansya ng intelligence funds para sa Presidente, Vice Presidente at iba pang miyembro ng Executive Department na kasalukuyang mayroon ito. Ito ang kanyang sinabi sa kanyang programang Gikan Masa para sa Masa kasama si Pastor Apollo C. Buloy. Matatandaan na iminungkahi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na gawing zero ang intelligence funds ng Office of the President para sa taong 2020. In that case, if you do away with the intelligence fund of the President, Vice President, and all, you might as well do away with everybody. The intelligence gathered by the military would be a far different thing gathered by the mayors and the administrators. Hindi mo pwedeng alisin yan. Naniniwala si Pimentel na hindi anya kailangan ng Executive Department ang intelligence funds kasi hindi criminal law enforcement ang pangunahing mandato nito. Giniit din ng Senate Minority Leader ng mga ahensya lamang ng pamahalaan na may kinalaman sa intelligence gathering ang karapat-dapat na magkaroon ng intelligence funds. Halimbawa, anya rito ang Philippine National Police at Bureau of Investigation. Sang-ayon naman si Pimentel na magkaroon ng confidential funds ang Department of Foreign Affairs dahil kasama ito sa national security at foreign policies. Ngunit ayon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, na naging mayor na rin ng Davao City ng mahabang panahon, kailangan pa rin ng Presidente, Vice Presidente, mga mayor at iba pang mga miyembro ng Executive Department ang intelligence funds dahil may kinalaman pa rin sila sa national security at ang pagkakaroon din ng pondong ito ay parte ng demokrasya. And kung sabihin mo na tanggalin mo yung intelligence fund, lalo na sa executive department, alam mo yung Congress lays down the policy. When the policy is there, produced by Congress, it is implemented. Ngayon yung implementation, it covers a lot of all aspects of governance. Things you must need to know before you act. That is intelligence fund. Things that you need to know before you say something, that is intelligence fund, especially in matters of national security. You cannot do away with it by just giving it to the military. I'm not saying that they cannot be trusted. But that is not the way how democracy works. You have to get the sources from all. Now, itong mga executives, mayors, governors, presidente, kailangan talaga nila. The vice president should know why. Because the president does not share the secrets of the intelligence gathered with the Vice President. Ipinaliwanag din ng dating Pangulo na malaki ang kaibahan ng intelligence funds na mayroon ng Executive Department kumpara sa mga ahensya tulad ng Armed Forces of the Philippines. Yung market ng survey, iba yung market ng survey ng military, pati yung civilian. Hindi magkapareho yan. They do not really even approximate each other. When they say that Ayon pa kay Duterte, kailangan din ito ng mga mayor bagamat hindi gaano kalaki ang kailangan nila.
Nabanggit din ng dating Pangulo na nagamit niya ang intelligence funds para sugpuin ang krimen at insurhensya bilang presidente ng bansa at malaki ang naitulong nito upang gawing mapayapa ang Davao City. Kaya yung mga mayors, how would they should run? They must have not excessively given. Pero importante yung intelligence fund. Ayaw ko, I've been mayor for 23 years. You think I could have the first thing to enjoy happiness dito sa Pilipinas, Davao City? You think nakuha natin yan kung walang investment? Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Angie De Leon, SMNI News. Tama. Tama. Oh. Hindi naman sinasabi ni Tatay Digong na ano eh. Sinasabi niya nga, dapat magkaroon ng intelligence fund. Pero, ipakita ninyo saan nyo dinadala. Ipakita, ano kayo ng resibo pati dyan sa extraordinary. Yang extraordinary ang problema. Hindi yung intelligence fund. Oh. Mega love siya na kayo. Ayan. Ay naano lang natin. Tayo'y nag-ano lang ng sarili nating awareness. Dahil alam naman natin, lahat naman ng mga kababayan natin, lahat tayo, by the time na magpadala kayo ng Pilipinas, yung pera ninyo napupunta, yung surplus nun, sa kaban ng bayan, para kailangan ng bayan. Eh wala po eh. Nakikita natin, ginagamit nila sa pansarili nila. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Bigyan nyo ng pagkain ang mga kababayan namin. Wala tayong problema. Tsaka Tambaloslos and and PBBM. Kung hindi pa magkaroon ng smuggling na kuno-kuno na aresto ninyo yung smuggler, hindi kayo mamimigay ng bigas. Anong kalokohan yan? Oh, sige nga. Di ba mga kapatid? Kung hindi pa po, kung hindi pa, makaka-aresto ng mga smuggling na bigas, hindi kayo mamimigay. Ano yun? Tsaka panandalian lang yan eh. Panandalian. Ang gawin niyo po, yung pinangako ninyo. Pinangako ninyo na gagawin yung 20 pesos, di ba? At ipakita niyo sa bayan. Pakita niyo na nagmumura. Hindi, ang mahal-mahal na nga. Ang mahal-mahal na. Tapos, hindi ka pa makalakad ng matibasay. Nagpapatayan, nagnanakawan, nagbebentahan ng droga, nagsusugal. And then, malalaman-laman namin, puro kayo bili ng mga property sa abroad, puro kayo bili ng property sa Pilipinas. Eh, ang sweldo nyo lang naman, paano? Wala naman kayong naipapasang batas. Sige nga. Di ba? Kahit elementary mag-check sa inyo, yung sasabihin, mali eh. Kaya nga tinawag na hero ang makabagong bayani ang mga OFW eh. Pero naman,
Huwag namang gawing tanga. Huwag namang gawing dahil pa mga sinto-sinto. Sige, bayad na kayo ng bayad dyan. Bili kami ng bili ng mga pansarili namin. May mga hinayo pa kayo. Magpakita kayo ng resibo. Yun ang gusto namin. Magandang araw mga kaibigan. Gusto kong magbigay ng reaction dito sa latest vlog ni Fair Lady. Diba? Good morning. Ito yung Joker Charles sa mga salita ko. Doon siya concentrate. Marcos, wala akong masasabi. One point in my kami so maraming tao, maraming nakikita. Alam mo ito, sa civilization natin, itong cellphone. So hindi ka basta pastor, yung we are always at the mercy of makikarino. Kung na ka ng picture, politiko ako, hindi ko naman masabi na wag. So, kunin ka baski lubalakad ka sa harap nila, magawa ko na lang mag-smile. Ganon, pero ganon ang nangyari. So, nag-uusap na okay lang naman. Walang problema. Hindi na kasi nakahawak naman. Isa lang problema, may kausap ako. So but usually, even without really thinking about what you're doing sa stairs, the muscle memory that you have gathered all those years na ginagamit mo yung hagdanan, pwede mo nga takbuhin eh. But sometimes you are not really at it because you're busy. Nawala yung kunting instinct mo sa how you go about. So, mag-x-ray, okay naman. Okay na ako. So, salamat po, Mayor, sa okay kayo. Pangalawa, Mayor, ang usapan ngayon ay yung destabilization plot na di umano'y pinamumunuan ng mga retiradong military generals. Meron pong ilang grupo na ikinakabit sa inyo, Mayor, planong kudita dahil ICC is coming to I really do not know how I was dragged into this. But as a former employee of government, I remember talking to some of the retired generals. Ang sinabi ko lang naman doon, among others, which was really the important point in my discussion was, as long as there is no serious issue of corruption. Sabi ko, what would bring the government down the drain is pag ang malaman ng tao na ang pera nila ginagastos mo para sa sarili mo. That was about what I told the military. And as a former president ng mga retired generals, maybe they have quoted me noon. Pero sabi ko nga, bring it out in the open. When we talk about kudeta or changing government by force, you talk about it openly para walang duda. For example, if there is really the serious issue of corruption, which I think is not present
right now, frankly, not because I want to scare somebody or anybody or everyone. Wala akong nakita in the horizon, however short or long ang tingin ko na would be issues enough to create another turmoil. Pero ang pinaka issue talaga na mabigat pag may corruption sa gobyerno and it's rampant, uncontrolled, and unabet. Uncontrolled, walang magkocontrol. Pero as long as there is the sense of at least may ombudsman, taong bayan, or the president himself, he should know. The president should know because he has at his disposal every information that he can use to counter the threats to democracy. So walang problema yan. Marcos should know kung saan yung mga weak points, especially corruption. Doon siya mag-concentrate. Marcos, wala akong masasabi. I would not say that he is corrupt. Pero siya lang, I cannot make any categorical statement of the others. It's not because na meron silang ginagawa. Far from it actually. I just really do not know. So I think papasok ako ng discussion because I do not have the wherewithal. Pero from our experience, pati lahat ng bumagsak na against the government at that time, kung sila yung mawak ng gobyerno is yung corruption. Corruption talaga. So yung corruption, kung rampant yun, delikado, no? Delikado. So, yan ang i-control talaga ng presidente. Madali lang na yan, Pastor. Sabihin lang niya, isang salita lang yan. Whether it could be, I'm not trying to attribute anything, pero the usual kasi yung paboritong is the customs BIR. Granting that assuming na totoo yan o hindi, all he has to do is or any other government isang sabi mo lang, do not do it. Or if it is a contract amounting to billions, itong government-owned corporation, sabi mo lang, padala mo yung justification mo for approving or disapproving a contract. Para malaman ko kung madali lang na. You only give the legal office, your legal office sa Malacanang, to tell them to give you a synopsis. Yung brief lang na isang page lang na malaman ang abogado, isang tingin lang rin yan. So ganun lang yan. Wala mang problem. Pero yan ang talking about kudeta or a violent overthrow of government. Historically dito, it's always corruption. Abuse of authority. Uncontrolled. Mga abuses na hindi talaga na pipigilan. So,
Simple yan. Isang salita ng presidente yan. Maniwala naman lang. And there's always the military, mautosan niya kindly, because upon his orders, the military can always intervene. And that's about it. Pero Mayor, you've been a president, you've been there in that office and in one of your SONA speech, sinabi mo na hindi ko alam na yung gobyerno pala ang magiging kalaban ko dito. Yung mga sariling mga gobyerno. So, ano nakikita mo talaga na rampat ng corruption? Because you've been very, very strict with regards to corruption in your public service. We've known you in Davao, as a congressman, as a mayor, until you became president. You are the only president na talagang tumututok dyan at sinabi mo talagang dapat walang corruption. So ano nakikita ninyo na nangyayari ng presidente kayo? Well, corruption historically is rampant in this country. Lalo na doon sa matataas. And transactions involving. But at that time, I was addressing myself to yung issues at that time na yung questionable transactions and nakikita ko yung mga tao, yung mga nandiyan dyan sila palagi, they are a permanent fixture dyan sa basin anong klaseng administrasyon. Nandiyan yan sila palagi because they make millions. Apparently, greed has no limits. So, kung baski anong administrasyon, pag magkapera lang sila, and the wallow in wealth, anak nila, Amerika, nag-aaral, abroad, may mga bahay sa abroad, makikita mo naman sa lifestyle. Even sa kotse, mga modelo yung mga Mercedes-Benz, ang taong bayan, at ako, kung ang gandang kotse na yun, kanino yun. Yung mga professional, they tend to flaunt it, actually. Or find contentment in doing it. Ganun talaga ang, well, not only in the Philippines, but elsewhere. Pero kasi dito, we are not concerned about what's happening in the other parts of the world, in Asia or in the America. Sa Americas, the North and South, and in Europe. So we limit ourselves now because of this is a very dynamic and it would be good just to stay focused on what ails our country. Hanggang dito lang muna tayo makialam dyan sa ibang ano. Kasi yung unahin natin yung atin. We cannot correct the mistakes of others in a way. It's not our problem. Like I said, what the heck? We've been talking just before we came to the studio of what's happening in the world today. So troubled. It seems that the world is burning and there is extremism that really exploded in the Middle East. There is a war in Ukraine and Russia, now in the Middle East between Hamas and Israel and other Arab countries around. So the very extremist Arab countries have not named names, but
they are calling for a global jihad. Do you think this extremism will really spill over to our country later on, sooner or later? If there is a violent trouble in that part of the world, in the Middle East, baka kakalat ito. But I hope it wouldn't, because tayo wala naman tayong ano dito sa Pilipinas. We are at good terms with everybody, with the indigenous tribes, the main Islam and Christian. And so far, maging centuries naman ito na wala naman tayong civil war here because of religion. We have been maganda ang tolerance natin dito sa ating religious fervor. So I hope that it would not reach our shores, and tingin ko malayo, and nobody would want to start it anyway. Mas lalo na tayo. So being a Filipino, and huwag naman na yung religion, pag-usapan na natin yan, think about it before you sleep. Don't let it seep into your conscious mind as to create a something that is not good to be thinking about it every day, because medyo masama ang you just because your God is my God. There can never be two gods. Regal. It has to be only one God, and that God is for everybody. It's one supreme being that rules not even the universe. It rules from nothing to nothing. Parang ganun yan. It's always there. You do not have to think of it because it's nothing, but it's there. And that is God. And that's why automatic yan. Pag nasaktan ka, naipit yung paa mo. Ay, Diyos ko po, my God. Makita ka ng magandang babae, my God. Sabi ng Diyos, what? Why God? Why is he? Alam mo, we are a creation of the Almighty. Yeah. And alam ng Diyos yung faults natin, the human frailties. We should not be too conscious of every time that we move that we displease God. God knows that you will commit sin after sin, mistake after mistake, in violation of God's God wants us to be. God wants us to be good, all of us. But when He created man, He made sure that meron kang sariling conscience. Because if God created the world, man and woman, at ginawa ng isang robot lang, sabihin ng Diyos, pag isang direksyon lang, pag go at traffic, go lahat.
Pag stop lahat. It's almost automated the thing. That is not what God intended it to be. God wanted man and a woman equipped with a conscience, intelligence that can discern what is good or bad for them in this planet. Sinadya talaga ng Diyos yan. At sabihin mo na God knows everything from beginning to end. So He knows how you would begin and then. Correct. But what you do in the beginning and then in between, that's a vast, yes. That's why I give you the conscience to weigh what is right and what is wrong. Kasi God never intended to create a robot. Hindi naman siya bata na maglaro ng robot. Freedom of choice tayo. So, ginawa niya yung universe, whatever, gaano kalaki yan, and planet Earth, where there are human beings equipped with conscience, intelligence. That is how. Good. Pwede nagtanong na, bakit hindi robot na lang? Well, actually, kung tanongin mo rin ako, if kung gano'n lang naman why would he play with robots? He's not a child. He would want to have a planet called Earth, a conscience, intelligence, to discern what is right and wrong. So that he would have a kind of so doon sabihin mo na alam pala ng Diyos na pupunta ako sa impyerno, no? Ang alam ng Diyos, binigyan ka niyang utak, it is for you to decide. God said that there is a heaven and the hell. Well, I don't know. Wala naman talaga nakapunta doon. But pag ako ang nauna sa inyo, ite-text ko lang kayo kung ano talaga nangyayari. In the meantime, there is, alam mo, ang tama o mali. Mamili ka lang dyan. Sa buhay na ito, tama o mali. Dalawa lang. So, mamili ka. Tama ka, you please God. Criminal ka, then God is not happy with you. And maybe He will send you to hell. Pero sabihin mo yung predestination, that pagkatao mo, I think it's a Calvinist theory na pagkatao mo, there is that a foregone conclusion na just don't. No. That's what makes God unique, because He made a very unique creation. Yung conscience. Ayaw na yes, no? Use for it. By choice. Masabihin niya, bakit niya, bakit niya create yung paradise si Adam at si Eve? Those are the dynamics which is left better kung ilibing na tayo. We can never fathom the mystery of life and death in this. There is no one sure
for me. These are the imponderables na hindi mo talaga mako. You'll go crazy if you just keep on thinking. But prayers and just being good, not really very good, but dito ka lang sa tama. Do not go about abusing your fellow men, killing them just because the irony of it all is all of us, whatever religion, isang lang talaga ang Diyos being that's given. If it's a question of life and religion, given na yan. So, not all issues and questions can be answered by mere mortals kagaya natin. It's something that which you have to strive by prayers, enlightenment, or others would just go about doing evil things. Now, bakit sabi na, si Joseph, bakit nag-create siya ng hell? You know, hell is just a fiction. How you live in this life. Even if you have the wealth, even if you have the money and everything, but if you want hell in this planet, you will love it. Ikaw naman kung simple ka lang, you till 1 hectare of land and you wait for the produce product and araro ka lang yan. At the end of the day, you eat a simple meal, go to sleep, and you believe in God, and you are contented and happy. Alam mo, ako mag-isip ako sa buhay, I would have preferred na simple lang ako na tao. Maybe sa bukid talaga. Whatever, pabili ka ng ratan dyan o ano. But at the end of the day, kain ka, pamilya mo, wala nang night club doon. So, it's not a deprivation, but rather, it's something which you find yourself in this world. The question is, bakit hindi ako doon sa kabila? Do not start to be inquisitive to the point of madness. Because you cannot find the answer. Bakit pinatay itong mahusay na tao? Bakit ito minasakir? Look what's happening. Sa labas ngayon, Lebanon. Ito patay yung mga baby pina-decapitate. You ask, kung may Diyos, bakit niya? Why would He allow these things leaves you in a great doubt? Kaya, sa'yo, bakit nga? If there is God, what the hell is happening here? You cannot just go out outright and say, God, you answer this question.
He created man. I said he equipped it with the conscience, mind, intelligence, and that is probably how it is going to work until kingdom come. We will never know the answer. And alam naman natin na lahat ng tao, what is good and what is bad, what you can do and what you cannot do. So, the better practice is just to be on the right side. Hayaan mo nang sabi nila yung impyerno. Baka totoo. And you would be dancing. Kasi yung kaluluwa, wala namang physical body yan. So, hindi lang sasaktan yan. It's not the kind of fire that you're thinking about, yung ordinary yung puspuro. It is something else, and it is in the realm of, in the scheme of things, it is in the realm of spiritual. So, in good terms, your product of so many. Lahat ng ako, puro religious ako. From Ateneo here, punta ako ng Dig. Brothers of the Sacred Heart. Dalawa yun. Yung girls department, iba yun. Pati yung boys. Yung boys was run by itong Brothers of the Sacred Heart of Canada, who in moral crisis maintain their full neutrality. Hindi tayo pwedeng hindi magsalita eh. Sabi nyo, huwag tayo makialam dyan, kaya masalit tayo. Hindi pwedeng ganun. We are human beings and we have to condemn what is bad and what is really cruel and brutal. Yeah, just because madama yung Pilipinas, well, somehow, madadamay talaga. Whether you keep silent, dagating na yan sa iyo kung better na alam na nila na ayaw mo at hindi mo nagustuhan. At kung gagawin mo, di sige. Your take. Mamili ka. Mahirap pa yung sabihin, maghintay na, sige, baka pagdating nila dito, mag-ano lang tayo. Habang ako yung Pilipino dito sa Pilipino, papapayag ba ako ng gano'n? Pwede yung gano'n na. I want to be, by the way, Pastor, ginamit ko yung lahat ng damit mo kasi nabasa talaga, kita ko kanina. Bago yung jacket, basa talaga pati yung jacket ko na ano. So I'm just, you're so welcome. Nag-ano lang ako, Pastor, na naunahan na lang na parang madala ko ba nito? Kaya alang-alang mag-ubad ako. Kunting meron. In all probability, hindi na rin ito mababalik dito. Hindi rin ginagamit. So, why not? Kasi basang-basa ako kanina. I have this, there's a tempo that, let me just recall a few seconds. Something. Sweating. Alam mo, I used to have sweaty hands. Maski nung maliit pa ako, mahiya na talaga ako kasi maglumano. And yet, I ventured into politics knowing that I have this
So every time na mag-seconds ako, nung mayor ako, siyempre basa talaga ang kamay ko. Ginaganon ko muna sa pantalo, tapos sinasabi ko basa ang kamay ko, I have sweaty hands. So, nung tayo yung pastor sa Amerika, hindi asawa ko si Anil Hinalit. Doon siya sa Sinai. Si hospital dyan sa lapit sa Hollywood. Nas kasi ito si Hinalit. There's a certain doctor, a famous neurosurgeon, Martin Cooper. He was the one who operated on Elizabeth Taylor nung nagkaroon siya ng aneurysm. Black dito yung ano. Sabi niya na yun lang yung gawin ko. Palaging basa. So, nung mayor ako, mahiya talaga ako na nung tatrabaho kasi siya sa nurse. So, para malaman lang totoo ng tao. Hindi naman masama yun. Sabi niya, meron dito na si Martin Cooper na neurosurgeon. May putulin lang siya dyan but it's a very delicate operation. It's a single nerve na putulin niya na yung sweating maghinto. Pero sabi ng doktor sa akin, he was very emphatic about it. Just before the operation, wala kaming sa konsulta, he was a very busy man. Sabi niya, pag pinutol ko yan, maski anong gawin natin, your sweat will always go out of your body. Kaya yun yung kita ko, nawala dito. It's so dry. Hindi ako wala akong moisture na konti. It's so dry. Air Force Colonel. It's the dilation of sweat. Kaming may Berger's disease is usually ang blood vessels natin ganun. They're really pumping of the heart. Pero ang message ng brain namin doon sa nervous system, the entire body, is to constrict. Parang takot kami. Hindi naman kami takot kasi wala namang. Pero nakaganon yan. And if you smoke, because nicotine is a vasoconstrictor, sasara talaga yan. So there are two ways of losing your isang paa o dalawang paa mo. Sinasabi ko lang sa mga pagsisigarilyo kasi dumaan ako. Parang diabetes yan. Same. Pareho ang rason. There is not much circulation sa narrowing of the blood vessels. The better practice is really to bisan dito, iinom ako pag malik kamay. Bago ako lumalabas dito, nagahingi ako ng wine. Yan ang. So that's anyway. Marami pa tayong pag-usapan. Another issue, Mayor, a verbal sparring between former Chinese senior Air Force Colonel Zhao Bo and Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela took place during a conference on the South China Sea in Vietnam last week. Zhao Bo said that the Tariela was portraying China as the devil in the region, while the Philippines almost looks like an angel. In his post on X, the Philippine Coast Guard spokesperson said, "These barbarians chose to disregard the established rules-based order and instead aim to reshape the current system through intimidation and aggression. What for you does abiding in the international rules-based order stand for, Mayor?"
Alam mo, it's a matter of from where you look at it. Kasi ang boundary ang pinag-usapan eh. Kasi nga dito sa Pilipinas, sa kapatayan, kasi dyan sa squatters area, yung boundary, or even sa mga lupa natin, yung, Yes, well. even how accurate yung teleskopyo ng mga geodetic engineering, there would still be trouble. So, itong atin, it's a question of territory. Pero tubig yan, but still territory. Sabi nga nila na sinabi ko raw na tubig lang naman paggawa yan. Tama. Kasi ang ilalim ng tubig are resources. But actually what I'm saying is bakit tayo makapagpatayan dyan sa tubig lang. In short, hanggang usap lang tayo. We cannot go beyond words. Period. If we go to arms, wala tayo. Hanggang words lang tayo. So, hindi ako I'm not trying to justify or defend China. As a matter of fact, I am, well, at least I do not like what they do if they drive away the small fishermen there. Sawa ng Diyos, hindi naman na ginagawa yan ngayon. To the credit of China, total ilan naman makuha ng isda rin dyan ng mga fishermen natin. Nobody would go there yung big time na fishing, Yun lang naman. So, they tolerate it hanggang ngayon. Mayat meron kunting nuances, hindi naman away. But we can always talk things over. Sometimes it becomes a big issue then sa Xi Jinping, the leader of China. Kasi nakaibigan ko talaga. And I value his friendship and his word. Hanggang usapan na tayo dito. Wala kami balak na makipag-away sa inyo. And kaya nga I went there for a private visit earlier ng taon na to. Pagdating ko sa airport, there was this urgent message that Mr. Xi Jinping, even hindi na ako presidente, was inviting me for an audience with him. Nag-usap kami 1 hour, 40 minutes. Wala kaming pinag-usapan about itong South China. Kung ano lang ang maganda sa buhay, kumusta siya, gano'n. Parang kaibigan lang. Hindi naman rin ako official ng gobyerno. I have no business dwelling on matters which are already not mine because I'm no longer anybody. So, usap lang kami. But kung usap lang, kailangan kausapin si Mr. Xi Jinping. Or what, it might be a serious one or not necessarily go into a confrontational stance. Mas malapit ako sa China. Sa leader ng China mismo, I consider him a very good friend, very humble man, very considerate.
sa itong, wala naman akong, I have nothing against the Americans. Pero wala akong connect doon sa kanila. Dito, pwede akong makiusap. China, huwag na lang girahin kasi wala naman talaga kaming ikabuga. Usap na lang. Little accommodation here and there. Huwag na lang natin na maghingi tayo, this is ours. Kasalimutan mo yan. Sa pasok-pasok lang yan, paisda-isda lang. Kung tilapia lang ang makuha mo dyan sa South China Sea, okay na. Fresh water man yan, magdalak ng doon. At this time of my life, tanda na. Confrontational thing is bad. Noong bata pa ako siguro. Even when I was mayor. Pero as I papunta na ako ng heaven, medyo kalmado na ako. And sometimes I could give you a wise advice. Medyo nakumpleto ko na yung cranial equation. And I could give you a good advice what to do. Dito sa atin, yung unayan yan, wala namang gumagalaw. Ang China, wala namang barko dyan. Walang warship sila dyan. Kaya ano lang natin. Sometimes we stray, and if we are, kumaabot tayo ng patrol, but hanggang wala akong nakita. I have not seen, maybe before, but I do not remember a gray ship. Gray ship is a barko na panggira. Gray ship ang tawag. Diyan sa South China Sea Patrolling. So nagpapasalamat ako sa Biruin, pati sa Chinese people and government for being considerate. For us, after all, my friends, marami kaming Chinese dito sa Pilipinas. Maraming ancestry namin Chinese. But that's what I'm telling them, baka hindi niyo alam. And I will not elaborate, baka sabihin papalaki ako ng polo sa ang karamihan naman tayo halos ang kamarkada ni Lapu-Lapu noon in Czech. Si Limahong. Ang Chinese mo na bulong kay Lapu-Lapu na tagtarin mo yung putang yun. Spaniard na yan. Nag-intriga. Matagal na ang Chinese dito. Panahon pa nila Lapu-Lapu nga. Mga halos karamihan ng Pilipino may Chinese ancestry. To be his. So the claim of the other side. Mayor, in this case of foreign relations with other nations, is it not right that it should be the president to be pronouncing statements with regard to foreign relationships with other countries rather than the likes of Tariela of the Philippine Coast Guard or any other agencies of government? It's supposed to be the foreign affairs. Foreign affairs. So foreign affairs muna. Not directly. Yung directly yung pag-domestic yan. But when you're talking outside,
you talk through because if you suffer a rebuke, hindi sa'yo, doon sa, it's not good to be involved directly. Kasi, ikaw mismo ang padaan mo sa, that's why you have the Foreign Affairs, Department of Justice, padaan mo lang dyan. Huwag sa iyo. Ako, minsan, exception is especially for reasons of law and order. Ako mismo ang bumubuga. Right there and then. Pero other than that, other matters, leave it to the diplomatic guys to do it. Foreign Affairs is the best agency to say the things we want to be said in public. So, Foreign Affairs talaga. Maraming salamat po, Mayor. Pastor, bago po sa ating... Mayor. Ulit. Bago po sa ating live questions via Zoom, Pastor, may tanong lang po ako kay Mayor. Mayor, nakita po namin ang recent Facebook post ng SMNI News. Nag-tour po kayo sa Kingdom with Pastor. Can you tell us about it po, Mayor? Ayan po. You know, I have not seen that kind of even environment na yan elsewhere. Sa pagka ngayon ng tingin ko, it's a colossal thing for me, at least for a Philippine standard. And it's beautiful. Alam mo si Pastor pag he goes into that kind of, gusto talaga niya maganap. Kita mo, hindi pa natapos, kalaki at saka kaganda ng We're proud this is in Davao City, our own. Napaupo ako na hindi ko malaman kung anong sabihin ko. Pasensya na kayo kasi hindi pa functioning yung aircon. Yung mo lang sa likod ng sige pay-pay. Palamig sa amin. Salamat po. Maganda. I am sure that it's gonna be the best, whatever you call it, Coliseum. And you will be the inauguration speaker. Because of my friendship with Pastor. Very long time ago. Ako, I'm so glad to have you as a friend, Mayor, Vice Mayor, Congressman, and I am so glad that I have a friend that will become president. I'm proud of that. Sagadabo. No one had believed before that you will be able to be there. They already were saying that, who are you? Sino ka lang, taga Davao, but it makes us proud. The Boeños and even the whole Philippines now. Presidency for me sa akin was a God-given gift. Galing talaga sa Diyos yan. Kung isipin mo lang, hanggang ngayon, balik ako sa dati, hindi mo presidente, kita mo naman ninyo. Same house, same pick-up. Yes, Mayor. Talagang sinadya siguro ng, I was there for a purpose actually. Your achievements are unsurpassed until now.
your dedication to the work as a public servant, whatever local or national, nakita natin. So we thank you for that legacy and template of leadership that we won't ever forget. Yung trust mo for the ending the insurgency, yung sa corruption, yung sa drugs, and yung build that made a change in the whole landscape of our Philippines. Na kahit saan papunta mo yun, there are access road, bypass road. In fact, lahat ng mga nangyayari pa mga project na yun, this is still a run over of your projects when you were president. Well, Napatuloy pa ngayon. all I can say is one statement. I was there to work, period. Ano na, wrong. Pumasok ako ng trabaho, labas ako. So that's my humble contribution. Your simple lifestyle is made to make the Filipinos really look up at you as an exemplary public servant. Exemplary leadership. Now, where you were before, you went on the top, you had all the temptations in life over there, but nothing happened. You stay on your values, tapos pinakita mo ang template of leadership, lalo na dyan sa bandang corruption. Then you went back, the same house, sabi mo, the same pickup, the same lifestyle. Sino yung taong gano'n sa libutan na binigay na lahat sa kanya? But still, you stayed on your course as a simple public servant. So yun lang naman siguro ang pastor, hindi, just being there is already an exceptional gift from God. So why waste it? Why mess it up with? I'm saying it, Mayor, because parang isa ka lang tao sa sanlibutan ng public service, lalo na sa Pilipinas na laden with corruption, na hindi tinablan ng ganong klaseng temptation. So we wish that there will be more Rodrigo Duterte like you in public service. Siguro, totoo naman pastor because I really lived through it. Ginawa ko talaga yung kaya ko nang gawin. Hanggang anong kaya kong sa utak ko pati sa but I was really very strict sa basta nag-warning ako noon. When I was mayor, sinabi ko na noon, day one sinabi ko na siyo, do not do it. Nung na-presidente ako, sinabi ko sa kanya, do not do it. Ngayon, nag-it ka, naipit ka. Wala na tayo magawa dyan. Tapos na eh. Meron yun ang isang bagay na nakita ko sa iyo, pati sa ating bansang Pilipinas ngayon, na yung walang takot na pagharap mo sa malalang problema ng ating bayan. You held the bulls by the horn on yourself for the protection of us. Kasi yung problema yun ang malala. If nobody will really face that, confront that, kawawa kami. Kawawa ang taong bayan. Malala. But in your 6 years of leadership, at least you held back the night for those years na makarecuperate ang damdamin ng tao. Because before that, all the Filipinos are hopeless. Yung ibang bayan, lahat sila sinasabi dito, there's no more hope. Kasi kung it did not happen in your leadership for 6 years, we might be a narco
country right now. Hindi na, we've crossed the point of no return. Maging Mexico na tayo, mga Sinaloa, hindi na mapigilan talaga. Yun talaga ang sinigurado ko. And that was the main focus ko talaga sa kampanya. Drugs, because alam ko sisirain ang bayan. Yes, yes. I said I would not allow it. Sabi ko lang, nag-warning lang ako sa inyo, do not do it. But Mayor, your intention in going to the war on drugs is to protect us. Yes, It's not to kill people. First of all, it's not really the intention to kill you. It is to protect us. And those killings, between law enforcement and drug lords, drug smugglers, or something like that, is unavoidable. Kasi lalaban sila eh. Lumalaban sila. Of course, may mga mistake mangyayari, but it was not your intention. Ang importante yung intention eh. alam mo, Pastor, basta yung drugs, pera yun. Mahirap kalabanin yung pera. And money is a corrupting thing. Pati yung mga police, mga generals, sabit na lahat. So, I said that prompted me to say that I would be fighting my own government. Yes. At that time na sila ng mga generals nandiyan na sa gobyerno especially Manila. And you named them. Oh, I named them publicly. Pati yung mga nasa dossier na involved na mga mayors at iba pa sa gobyerno. Judges. The first time we heard that, I said, oh my God, kung walang ganito, nasa bibig na tayo ng leon. We were in the mouth of destruction and we didn't know it. Until you came and boldly pinahayag mo. Well, I was prepared for it actually. Baski nung mayor ako dito. Yung nadaan dito sa Davao, alam nila yun. So, ang malas lang yung mga big time doon na akala nila na hindi ko talaga akala nila hindi ko gagawin. So, ginoo ko. Kaya ano dyan. Hindi mo talaga sa korte yan. Laruan ka lang. I was a prosecutor, so alam ko ang laro ng mahuli sila. Masarap pakinggan. Kaya lang umano. Pensa. Our pride. Labas. Balik naman negosyo. So walang katapusan talaga. So in the meantime, marami na bata nagugunggong. Hindi man ako magyabang. Pero kung hindi ko ginawa yun, kawawa yung bayan. Kaya sinabi ko sa kanila, remember that I am a Filipino. Remember that I care for my country and my fellow men. Sinabi ko sa inyo, huwag mong gawin. Ginawa nila. Hanggang mulot. Dito sa Davao noon, initially, yung hindi talaga na mayaman pa. Ganoon talaga ang buhay. Mayor, your hit of drugs and the effect of it, kailan nagpasimula sa iyo yan? Nung prosecutor ka o nung naging mayor ka? Prosecutor pa? No, yung prosecutor pa ako. And as a civilian, nakikita ko na yung epekto ng shabu. Marami na nagugunggong. If you will not control it, maraming bata na tamaan sa Pero those that heed your call, Mayor, and then surrendered,
di ba gumawa ka ng rehabilitation centers dito? Yung nag-surrender, they heeded your call. Naniwala sila, sinabi mo na huwag niyong gawin dito, and then nagbagong buhay, surrender sila. Di ba may mga rehabilitation ginawa ka doon sa kanila, ginastusan ng gobyerno? Alam mo, it's a very sad thing to say in public. Pero ang tao, whether it could be Caucasian or a black or a Chinese. Pag sinabi mo na kasi, if there is this, please stop. Sabihin mo stop or so nakita nila nung marami nung presidente wala masyado kasi nakita nila dito na kaya sinabi ko dito na lahat man tayo taga-Davao yung hindi wala please stop breathing permanently. Pero meron silang argument. Ganito, sa demokrasya daw, kailangan pabayaan mo ang tao sa gusto niya. Halimbawa, gusto niya ng drugs, sirain ang buhay niya. Tulad yung nangyayari sa Amerika, meron silang zombie street, puro mga drug na hindi mo na mapakinabangan sa syudad. So what is your role as an elected government to protect society if that is the case na interpretation ng demokrasya na pabayaan mo na lang? Ano, pastor, madali naman sabihin yung gano'n sa tao. No? Ang problema, yung drugs kasi, lalo na itong sabot, it's easy to manufacture. Mura, tapos mapagbili mo, pera ka agad. Usually, lahat ng mga bata dyan malulung na sa droga, may steady kasi ito si A. Pag maghanap yan siya ng B na dikitan niya para to sustain his habit. Ito naman si B, maghanap ng C. So on and so forth. Ang problema, karamihan dito, walang pera. Kung nagmamanufacture ng papel ng pera yan, okay lang. Bayad mo lang. Ang problema kasi, ang addiction, pag wala na, pag nakaw, magnam, grape, so it will destroy the community. And eventually, pag lahat na sa community to community, it will destroy the country. Kaya sinabi ko sa kanila, huwag mong gagawin yan kasi you will destroy the country. And I will not allow it. Bahala na kayo sa ibang panahon. Mabutit naman kumalma talaga sila. Alam nila meant business. Ang lahat ng tao, they see it. So, but you have to make a stand. Ngayon, still, pero hindi ko naman trabaho yan. And just remind everybody that, do not destroy our children. Well, iyan na lang. Masakit sa amin yung pinagpaaral namin, tapos after high school sa college na, nulungin mo sa droga, you destroy the future, destroy the family. And if you put one drug addict in a family, that family becomes dysfunctional.
Yan ang masakit. Lalo na yung mga nanay, tatay, lalabas ng bayan para lang pakain, padala, bigay ng edukasyon ng mga nila. Tapos sige na padala dito. Ito namang mga sige dikit-dikit doon. So lang lahat ng pera na pinadala sa pagod ng mga nanay pati tatay, pagdating nila pornada kasi ang mga anak nila gunggong na. O kayo mga maintindihan ninyo kung bakit yan. Ganon ako naghinakit. Ganon ako nasisirain ninyo ang buhay ng mga anak namin. Ang problema, naging mayor ako at naging presidente ako. So parang tatay ang kasama, parang the father of the city. Well, of course, it's a figure of speech, actually. Pero dinibdib ko yung pagkatatay ko sa syudad. Not involved. Huwag mong gawin yan kasi kaya kita. I mean, I really do not care kung mangamoy ako sa presuhan. Ganon ako ka-determinado. I was prepared to stake my life, my honor, pamilya ko pa. So even my mayorship, no. In your presidency, Mayor, there was twice or three times that you attempted to resign. Why is that? Twice, Pastor. Dito minsan sa command conference, dito puro military, sabihin ko na, I'll make it open. Alam mo ito ng military pati pulis, hindi kayo lahat. Nandito sila, nandito yung pulis. Dito kami, si Medal Dia, ako. May nangyari, Pastor, na hindi ko nagustuhan. Kaya nagalit ako. Sinabi ko, kung ganito lang naman nang gagawin ninyo sa akin pagka-presidente ko, gagawin ninyo yan. Magre-resign na lang ako. Kung sinong papalit sa akin, sige, laraga kayo. Sabi ko, titindig ako. Pag tumindig yung chief ng Air Force, chief ng Navy, Army, pati police, titindig ako, lalabas ako sa kwarto, maghanap kayo ng presidente ninyo kasi ako uwi ng dapat. In lahat yun, nandiyan sila lahat mga militar. In a command conference yun eh. Second, yung sa mga mayors naman, pati meron rin akong nagustuhan. Sabi ko, kung hindi ko kayo mapasunod, at ganito lamang gawin na palabas sa bayan, kayo na lang, huwag niya akong isali. So, tumindig ako, sabi ko, I'm resigning. Kaya ko, hanap ko yung presidente na gusto niya. Sabi ko, sayang na sinabi ko doon sa dalawang, hindi ako mamamatay kung hindi ako presidente. Pinahay ako at been mayor for 23 years. Tapos, ito lang presidente. Tapos na ako niya. Kung power tripping lang, tapos na ako niya. 23 years power tripping. Wala kasi akong whether I remain to be president. Hindi ako nagko-compromise eh. It's either I go or you go. Since marami man kayo ditong doon sa command conference, alam ng lahat ng military nakikinig sila ngayon.
Sabi ko, wag ako. Not me. Wow. Do not do it. Mayor, in your experience, it's been more than a year in the administration, and you've been there before also. How do you rate it right now in a scale of 1 to 10? Ito ngayon, in the more than a year of well, I don't know. I may have my shortfalls rin ako noon. Maybe shortcomings, shortfalls, in the sense that I was not able really to attain the objective that I started and hope to finish on time. Dito may, I still hope that there's still enough time. Sabi na ng mga police, there is a strong resurgence of drugs. So, isa yan. Mabutit na lang, sa awa ng Diyos, siguro, nakinig rin sila appeal kay Presidente for a peaceful nation. Wala na masyadong NPA. Itong mga kriminal na lang, kaya naman ito ng police even without the order of the President. In a way, it's their duty to control crime and criminality. So, palagay ko, medyo okay pa. I think, scale, just to have a visual, in scale of 1 to 10, maybe the administration is performing like 6. 6.5. Pero, wala pa siya sa ipang. I hope that magpunta ng 7-8. Not really specifically for any person there, or even the president, but for the Filipino. Because at the end of the day, the biggest loser would be the people. Any people, by the president, or by our institutions like Congress and Supreme Court, people will suffer. So, ako naman, wala na ako sa and I don't just unnecessarily nag-lecture na ang gawin. So, wala ka naman, so you have no business. I'm just saying that is my opinion. And I have every right under the Constitution to express my opinion, freedom of expression. Mayor, before our Zoom-in questions, it's about time to give our people there the Zoom questions. One more, Mayor. How do you look at the economy? Now, para may visual tayo, parang ganun rin. I rate it also with the performance of the president. Just little above. Not exceedingly well, but just enough for the Filipino to be at least comfortable. So we're at about 6 and 7 kasi is a very desirable one. Wala na sa kaabot ng 10 any country. It's always about 8. Yeah. Even the progressive nations in Europe, hindi nakakaabot ng 10. Mga 8. Hindi ngayon 8 naman na. Just about 7 to 8. So okay pa rin tayo, Mayor, sa tingin mo ngayon? Okay pa tayo. Yung value ng pera natin. Well, punta na tayo sa ating mga Zoom-in questions. Ang unang magtatanong ay si MJ Mondihar from SMNI. MJ, come in. Maraming salamat po, Pastor. Good morning, sir.
at maayong buntag kay Mayor Digong. Sir, sa resumption po ng sesyon sa Kamara ay matapang po na nilinaw ni Speaker Martin Romualdez ang issue po ng paggamit nila ng pera sa Kongreso. Ayon kay Speaker Romualdez, hindi naging maluwag at walang pinabura ng Kamara sa issue at nakatuon ang mga ginagawa nila sa kapakanan ng mga Pilipino. Handa rin daw ang lider ng Kamara na tumayo laban sa kahit kanino at didepensahan ang kanilang mga pasya at aksyon sa harap ng mga issue ng pag-atake sa integridad ng Kamara. Ano po ang masasabi niyo dito, Mayor? Kung yung sinasabi niya totoo, hindi maganda. Wala tayong problema. If what he's saying is really true, and if it is what is happening right now, then we should be thankful to Romualdez. Pero yung hinihingi yung audit Mayor, hindi pa lagi lumabas. Yung sa intelligence one, that was precipitated by, alam mo kasi kaya dumaan kasi ako ng presidente, Pastor. You just do not spend millions of pesos. Kasi malaman ng budget yan eh. Hindi naman mag-release ng intelligence fund dyan ng sabi mo 100 pesos. It's always by the millions. So, grabe ko, the safest way to do it if you're really kung diskumpiyado kayo at kayo naman dyan sa Congress, then we can go into an audit para malaman natin. Malaman ng tao. Malaman ng tao ba yun? So tama yung sinabi niya na tatayo sila laban kanino man, depensa ng kanilang pasya at aksyon sa mga issue sa mga target ng integrity Kamara. So kailangan ilabas yung hinihingi ninyo. Para integridad ng Kamara ay manatili. Correct. I was once a member of Congress also. So, baski saan, nung presidente ako, the usual is, let's go into an audit. And make it public. Para walang sabi mo tinatago. Yung kasi yung audit, hindi naman pinapublish eh. But if there is something wrong, then we can always demand the information given to the public because under the Constitution, the right to be informed is sacred. So, Follow-up question lang po, sirs. Sa session din po, kanina Mayor, nag-resign po sa kalagitnaan ng plenary session si Pampanga Congressman Don Gonzales nang maipit po sa tanong ni Liberal Party President Edsel Lagman sa kung sino po yung nagsasalita laban sa institusyon. Bago niyo po banggitin bago niya po nabanggit ang niyo pong pangalan, ay nag-resign po muna siya bilang miyembro ng partido. Mayor, kayo po ang chairman ng PDP Laban. Ano pong masasabi niyo po at ang payo po ninyo sa inyong mga kapartido, Mayor? Maraming salamat po. I respect his decision to go out of the party, and I would encourage that those who are not in tune with us or hindi nyo nagustuhan, you're always welcome to go. Wala naman akong even if I remain to be the only one na PDP, okay na sa akin. Wala akong problema. Even if ako lang maiwan sa PDP, buong Pilipinas, okay na ako. Wala akong dynamics dyan. Maraming salamat po, Pastor. Maraming salamat po, Mayor. Alam mo, sir. Ganito yan eh. May kanya-kanya tayong prinsipyo. If hindi tayo I would presume na we are all in good faith. Na yung prinsipyo mo, hindi magkasya sa prinsipyo ko or it
uh, our principle fight with each other, and we cannot come to a common understanding. We can always go separate ways. Ako, PDP ako. Ngayon, kung hindi pa naman ako pinapalit ng partido ko, so umalis lang kayo lahat, okay lang. Then, malapit naman ang election, it's just around the corner, and maybe we'll just have to field another fresh personalities or faces. You can always rebuild on, if it is in tatters, that we can rebuild the party anytime. For as long, ang importante kasi dyan, yung prinsipyo. Yes. It's not just the party, yung party principles, importante yan. But the most important is yung tao. No. Kung may prinsipyo ka, magkakaintindihan talaga tayo. Kaya kung wala kang prinsipyo sa buhay, kaya ito, basta papayag ka lang just because it is wrong, and you say, pakisama, or you do the wrong thing, do not expect me to clap my hands every time that you make a stupid thing that Total ako dumaan ako. I've been mayor for 23 years. The congressman, then president, vice mayor. So, wala man akong tinatago. Maghanap ka kasi halongkatin mo yung ano. Okay, MJ, thank you. Ang susunod ay si Angel Pastor din ng SMNI. Angel, come in. Hello, Pastor. Good morning po. Dagang salamat, sir. And good morning din po kay Mayor. Mayor, yung question po is, mayroon po tayong bagong kalihim ng Department of Agriculture, si Francisco Chu Laurel Jr. Galing po siya sa pribadong sektor, Mayor, and katunayan siya po ay kilalang bilyonaryo at presidente po ng malaking fishing corporation na Frabel Fishing Corporation. Maging sa iba't ibang sector sa energy, manufacturing at isa rin po sa naging top campaign donor ng Pangulong BBM noong 2022 elections. Mayor, ano po yung expectations ninyo sa bagong DA Secretary po natin, Mayor? And sa tingin po ba ninyo, Mayor, fit po siya to become DA Secretary, though he is from private sector po, Mayor? Thank you po. Ma'am, nung presidente pa ako, and even during my mayorship days, naririnig ko ng pangalan ni DA. Francisco Tio Laurel. Naririnig ko na yan. Nakakrap up yung pangalan niya, mga prospect. Yung prospect nila na magpasok sa gobyerno. But at one time, he was even considered during my term. Pero baka tinanggihan niya. His name is a byword dito sa itong kind of business niya. I think he has the wherewithal. He's qualified and he's well known. Maybe I do not know him personally, but I would assume that he is good because kinuha siya ni Presidente. I just hope that he can improve things or whatever we desire to. Ang gentleman, gentleman. Go into accelerate yung yung panahon kasi
Hindi naman lahat nagagawa kaagad 1 or 2 years. But he's, I think, qualified. Narinig ko na yung pangalan niya noon pa. His name has been circulating even when I was a mayor in the city of Davao. Okay yan, Angel. Sorry po. Thank you po, Mayor. Thank you po, Pastor. Good morning po. Thank you. Ang susunod na magtatanong ay walang iba kundi si Jade Calabro. Jade Calabroso. Jade, ano yung tanong natin? Pastor, mayang gabi, daghang salamat Pastor, mayang gabi, Mayor, ang mayang buntag ay sa tanan. Pastor, Mayor, ang akong pangutana, ang tanong ko po ay tungkol po dito sa bagong opposition leader. Itinuturing po kasi Mayor na isang political analyst kayo po bilang isang bagong mukha po ng opposition ngayon. Ito po yung naging obserbasyon ni dating Presidential Advisor for Political Affairs, Ronald Llamas, kasunod na rin po sa inyong mga naging pahayag kamakailan hinggil sa kakulangan ng oposisyon sa kasalukuyang pamahalaan. Kung naalala po ninyo, Mayor, noong October 17 na episode po ninyo, sinabi po ninyo na walang oposisyon ngayon, walang tumitira sa gobyerno, tahimik lahat. Kung ano lang gusto ng gobyerno ngayon, sige lang, tahimik sila. Baga nabili lahat. Ano po ba yung masasabi niyo dito, Mayor? Well, do not always assume that the government is always correct. There are many mistakes committed along the way in governance, whether with or without malice. Somebody has to point out these things so that the administration or somebody or the president will know about it. Kasi yung mga bagay-bagay na kung sila lang, hindi naman nila sinasabi yung problema nila or whatever. Even without sabihin mo na walang korupsyon o mayroon. There has to be somebody who would be just checking and maybe try to figure out if it is the correct way. If it isn't the right way, then yes, to call the attention of the one who is there running the show. Ganon ka, in a democracy, there must always be an opposition. If there is no opposition, there is no democracy. Oh, right. If there is no right to dissent, that is the essence, the right to disagree or dissent. If that is absent, there is no democracy. Even if it's all correct all the time or most of the time, okay lang yan. But there has to be somebody there to check. And that is the opposition who should be doing it. Wala kasi yung opposition yan. Nawala sa mapa yung liberal. So, ako naman, I do not want to join an organization or create an organization just to point out the mistakes of the Marcos administration. That's not my business. Dumaan ako pagka presidente. I will not be there just to show to you how wrong this guy is. But kung sabihin mo, I'll be there to point out that what he is doing or what they are deciding upon will destroy the country, then I will do it on my own, even without a party. Pag nasisira yung decision, sasabihin ko talaga sa inyo, hindi pwede yan. But I will not be there to criticize just to find the nitty-gritty mistakes. I will not do that. If the president is correct, I will say he's correct. If the president is wrong, I will say that, Mr. President, you're doing it the wrong way.
Kindly listen because I'm giving you the best advice. Wow! Wow! So, ang magtatanong ay si Sar Santos ng SMNI pa rin. Sara, pasok. Maraming salamat po, Pastor. Magandang umaga po sa inyo at maging sa inyo rin po, Mayor. Ang aking po katanungan is patungkol po doon sa tugon sa masa survey results for the third quarter of this year na inilabas ng Octa Research fairly recently. Si Pangulong Bongbong Marcos po ay nakakuha ng 73% trust rating sa third quarter nitong taon mula sa previous rating of 75%. Similarly, Mayor, bumaba din ang trust rating ng BP Inday Sara mula 85% to 75%. Samantala, para naman kay House Speaker Martin Romualdez, tumaas ang trust rating from 54% to 60% in the same period. Kung ikukumpara po, Mayor, sa nakaraang taon, malaki ang itinaas na trust rating ni Romualdez mula 38% to 60%. Dahil dito, marami po ang nagulat o nag-question sa resulta nito sapagkat kapag bumaba ang trust rating ng Pangulo, lalo na't kasama rin ng pangalawang Pangulo, ang inaasahang epekto po, Mayor, ibababa na rin ang resulta para sa mga ibang opisyal ng gobyerno dahil isang administrasyon lang naman sila. Hingi lang po namin na, Mayor, ang inyong pong komento o reaction po patungkol po dito. Maraming salamat po. I am happy that they are improving on the ratings because it simply means that they're doing their job well. And the people's choices are there. So whether or not tama o mali yung ginagawa nila. Kung tumaas yung rating nila, except that if you siguro na hindi, especially for the president, most importantly the president. Kung tumaas yung rating, maligaya ako kasi wala naman tayong presidente yung walang iba. Si Marcos and he's good for 6 years. Pang ilan na tayo ngayon. So if we begin to distrust him, even with the ratings that are there, which shows that they are fairly good or not good, doing fairly good. Hindi naman pwede mag-very good yan. Maligaya ako, not for them but for my country. Ibig sabihin, may nangyayari na maganda para sa bayan. And I'm happy that the president is improving on his rating, which means to say that he is really working hard on Congress and everybody. I should be happy. Being a former president, what takes the essence of their output would be the result of the surveys, which would show that most of the Filipinos are contented. Kisa naman maghirap tayo na wala nang puro na lang ano. I'm not that into this business of remember guys, remember Mr. President that I'm here just to say a few things to correct. Just little errors. Hindi naman malaki. I'm not here to destroy you. You are no longer a candidate. You are a working president. And wala naman akong ambisyon. Before your term ends, baka patay na ako, matanda na ako. Magtulungan na lang tayo. And when I say that with sincerity that yes, hindi naman good, Mr. President, fairly good. So improve on it. Maybe the next time that I would sit here to talk to the nation, you'd be making it good. And then I'd be happy if you strive to go the next step, which is very good. And if you reach the pinnacle of the best president
then I would be the happiest person on earth. At least meron tayong presidente naging best president. Kaya ako, ang rating ko was just 90, not so good. But nandoon yung word good. 93 siguro. So, ang mali lang, hindi lang mali, lang kasi not so good. Pero basta nakita mo yung good, okay na yun. Yung not so, hayaan mo na yan si not so. Diba? Dito ko na lang sa good. Well, maganda yung tugon ng ating Pangulo sapagkat he wishes the President the best in his presidency. Meron lab na tayo magtapos pero meron pa isang tanong, no? Si Senator Pimentel, si Kiko, Senate Minority Leader, push for zero intel funds for Office of the President. Sabi niya, alisin na lang ang intelligence funds ng Office of the President, Office of the Vice President, ibigay na lang daw sa may kinalaman sa intelligence gathering. Kasama na dito yung ibigay na lang sa Department of Foreign Affairs sapagkat ito ay may kinalaman sa national security. Ano masasabi po niyo, Mayor? Well, in that case, if you do away with the intelligence fund of the President, Vice President, and all, you might as well do away with everybody. Yeah. Pati yung mga mayors na. Then you would maybe suffer the consequences. Kasi yung market ng survey, iba yung market ng survey ng military, pati yung civilian. Hindi magkapareho yan. They do not really even approximate each other. When they say that in military, the condition is good, this is factory, it does not reflect the whole truth. You have to get it from other sources para mabalance mo. And kung sabihin mo na tanggalin mo yung intelligence fund, lalo na sa executive department, alam mo yung Congress lays down the policy. When the policy is there, produced by Congress, it is implemented. Ngayon yung implementation, it covers a lot of all aspects of governance. Things you must need to know before you act. That is intelligence fund. Things that you need to know before you say something, that is intelligence fund, especially in matters of national security. You cannot do away with it by just giving it to the military. I'm not saying that they cannot be trusted. But that is not the way how democracy works. The intelligence gathered by the military will be a far different thing gathered by the mayors and the administrators. Hindi mo pwedeng alisin yan. Because hindi na lahat ng mga military magtanong doon na inusurvey nila, lalo ng kaharap nila military. Hindi yung sasabihin ng totoo yan. Kung kaibigan niya ang barangay captain pala, isang komunista. Or yung kapatid niya nandoon sa bukid. You have to get the sources from all. Now, itong mga executives, mayors, governors, presidente, kailangan talaga nila.
the Vice President should know why. Because the President does not share the secrets of the intelligence gathered with the Vice President. Eh kung mamatay bigla lang yung Presidente, his heart will just stop suddenly. Makakandara pa itong Vice President niya, hindi niya malaman kung ano ang sitwasyon. Iyan ang problema. Kaya mga mayor, how would they should run? They must have, not excessively given. Pero importante yung intelligence man. Ayaw ko, I have been mayor for 23 years. You think I could have the first thing to enjoy happiness dito sa Pilipinas, Davao City. You think nakuha natin yan kung walang investment? Do you think that you would be peaceful if I did not just buy information or buy out the person? O ito, umuwi ka na. Pumunta ka na, bumalik ka na sa inyo. Huwag ka nang umalik dito. Taga saan ka ba? Taga Samar, o sige, uwi ka na sa pamilya mo ito. Negosyo ka na lang. Ganoon ang trabaho ng presidente, pati mayors and governor. Kung hindi mo madala sa usapin mo na lang. Lalo na kung may pamilya. Pero yung ako para sa akin yung rebelde hindi masyado. Itong criminal ang wala akong pasensya talaga. I like kidnapping with kidnap patapos patayin mo. O ba't kayo mag-kidnap ka? Then you put a human being under stress for so many hours, for so many days. Hindi magandang gawin yan eh. Kaya prosecutor ako, I always nilalagay ko yung ano ko, kung ano ang kung ako ang ginawa sa akin. Kaya mainit ang ulo ko dyan sa mga kriminal. Talagang mainit. Pati yung itong droga. Sirain nila yung bata. Pinapaaral ng tatay, nanay, high school, magtatapos, then college, expecting that this guy, this son or daughter would finish a 4-year course on time and maybe try to find jobs, prepare with marriage or an occupation that could last a lifetime. It's the future that you are destroying. Kaya galit ako. You are killing the future of our children. Bad yan. Kung bad ka, mas bad ako. Alam mo, itong mga kriminal, ibigay mo lang sa kanila yung ginagawa nila. Wala, tabla na. Tablahin mo lang. Dahil sa akin, minus yung activity na gano'n. Dito lang ang papaya. So dapat yung intelligence funds, Mayor, yun ang ginagawa para magkaroon ng information. Hindi mo talaga masulba niya pag walang pera. So maganda yung tugon ng ating ating Mayor sa about itong panukala ni Senator Pimentel na alisin na lang. Talagang kailangan na kailangan pala talaga yan. So, dami pa dito, Mayor, mga issues, mga tanong na dapat talakayin natin. Pero we have run out of time. Anyway, mga kababayan, mga kaibigan at lahat kayo, MWF ang ating Mayor sa susunod na Merkules. Tanong ninyo sa susunod, hindi lang sa
when a journalist and broadcaster magtatanong, we will accept in phone-in questions. Sa ating text jack, pwede rin kayo mag-involve ng mga tanong ninyo kung ano yung mga tanong sa mga issues na dinadaanan natin. So Mayor, before we end, we would like for you to give your last message for this episode. Well, let me just say this. It's about our country. Maraming mga issues na for or against Marcos. But at this early, I would rather urge na we give the President a sufficient time to attain his objectives. Or if he's falling short, for him to correct. Masyadong maaga pa kasi, so we have to give our support to our government. I am happy and I'm very thankful to we should be the Filipino people. Dapat magpasalamat sa armed forces because at no other time there is really mababa ang insurgency. Mayroong insurgents, pero yung activity nila medyo na control ng pero hindi mawawala yan. Andyan yan sila. But to the credit of the military, talagang nila. They were able to minimize the activities of the terrorists. Na-marginalize nila ngayon. To the margin talaga. Na-marginalize nila ang insurgency. Ito naman ang ating criminality. Well, we have a functioning police hierarchy at okay naman ang performance nila. Except for a few, but mostly isolated cases na ngayon. Nagagaya noon na medyo lalabas. And to the credit of the administration, ngayon, we have to admit it na but no other time. Kasama na ako, maganda talaga ang panahon. Except that the world is really boiling. So, huwag na sana tayo madamay. And I urge the Filipinos, all of us, not to meddle. Not to, huwag tayo makisali dyan. Let us chart the direction of this country. Doon lang sa tamang tulungan lang tayo. Wala man tayong gawin. So kung wala tayong gawin, bakit tayo magawa ng masama? Magawa na lang tayo ng tama para sa kapakanan ng ating bayan. Total, may anak rin kayo. Yung mga kriminal may anak rin kayo. Yun ang makasakit dyan is baka ma-salvage kayo, mamatay kayo, mag-iwan kayo. Biyuda pati. Sa kawalang-walang kwenta. So, kung gano'n kayo mga kriminal, huwag na lang kayo mag-asawa. Or, magbili na kayo ng pills. Bahala na kung ilang araw kayo mag-hold up o ilang araw kayo huwag na lang magdamay ng isang tao. Ang mahirap kasi nito is yung magtabas ka ng tao sa mundo. At alam mo, ang buhay niya talagang pahirapan siya. Kaya ikaw hold upper ka. Huwag na lang yan. Pati yung hanggang ka lang. Tapos kung anak ka ng 6-7, sus Mariusip. Kaya anong income mo? Kung ano lang income mo, yun lang. Pagdating doon, 2, 1, 2. Hindi yung paabuti ng 3, 4.
Hindi na kaya yung o kaya lang ang kita mo. Ibigay mo na yung pilis yung pera mo, iba yung sweldo na. Mag-pis ka na lang yung asawa mo. Sabi kasalanan, mga maniwala dyan sa that is ang tawag nito. This word archaic. Archaic. Masyado ng luma na yun na it's a sin to tell a lie. Alam mo, what you should do is to stare at reality. At gawin mo kung ano ang dapat gawin mo in accordance with the parameters of the reality that you see. Huwag mong ilampas. Kaya kayo mga okay, basta total, ang pills kung wala ka itabilin, pamasahe lang ang kailangan mo, punta ka doon sa city, bibigyan ka ng pills, ang asawa mo interviewin. O sige, bigyan ka ng ilang pakete yan. Sige, Pera. So, inumin mo lang yan. So, sabi yung simbahan na kasalanan, gano'n. Rabote ko ang simbahan magbigay ng bigas. Yan ang hirap sa gano'n. Yung archaic, hindi na huwag kayong kasalanan, mag-control. According to the times. Hindi na pwede yan eh. Basta uncontrolled. Tapos pagdating ng panahon, maraming bata maghirap. Hindi nga makakain kasi sa karami paghati-hatian pa. Which is more of an injustice. Mamili kayo. Makinig kayo dyan sa hindi naman sa lahat ng pare. Yung not attacking the makinig kayo dyan sa mga o yung practical kayo. Jesus Christ himself showed us how to be practical. What am I saying? To show in practical terms how he would give his life for the sins of mankind. He allowed himself to be crucified. Alam niyo, masakit. Matinig ka lang ng tangkat. Papaya ka na ibitayan. But he did it to impress upon mankind henceforth. There are other symbolisms before him, I'm sure. Sacrifice. Wala pa tayo noon. But during Christ's time, God allowed his son to be beaten, kicked, nailed to the cross to save mankind. That was for the past and future. Kaya kung ka na naghanap ng bagong Iso-Kristo para ipako mo para sa kasalanan natin, yun na yun. That's why you ponder on those things that had happened in the past. Because yun ang magbibigay sa iyo ng bearing sa direction. We would know what is moral or not. Moral is right. Basic masyado yan. Mayroong ginagawa a lot of things are happening around for that. Maybe next time we'll have Yes, we'll focus on that kasi ito yung mainit na issue ngayon. The whole world over is like burning. So there is a threat into every countries that are involved in this. And it might be the trigger to World War III. It will, Pastor, kasi pag nahila ng itong Hamas, pag nahila nila ang Iran kasi may
We have this suspicion that may atomic bomb. Pag ginamit nila, unahan na sila ng Amerika. With all the intelligence and everything, magkagulo talaga yan. Magkampihan. Oo. Tsaka yung, Arabs will always sympathize with the... Although I think the Iranians are not from the Arab... Persians. Persian. Shiite sila. Yung natawag ng Persian, that is Iran. So, yun yung... So, we just pray to God that there will be no spillover. And that yung dito, I hope it's not a question of religion. It will never be one para sa atin. Mayor, maraming salamat po, Mayor, sa panahong ibinigay niyo po sa amin sa araw na ito. At dyan po, Mayor, nagtatapos ang ating gikan sa masa para sa masa sa araw na ito. At sa lahat po ng mga taga-subaybay ng SMNI, maraming salamat. At muli, maraming salamat sa ating butihin at ginagalang na former President Rodrigo Roa Duterte. At higit sa lahat, maraming salamat po, Pastor. Pati po mga Pastor City Glory para sa programang ito kung sa inilaan para sa ating inang bayan, para sa mamayang Pilipino at para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. First of all, Salamat po mga kaibigan, mga kababayan at mga televiewers muli na nakapiling natin ang ating pinakamamahal na dating presidente ng Pilipinas. Ngayon ay dating sinusubaybayan lahat ng kanyang mga salaysay, mga sa usapin ng bayan na dapat nating malaman. At ngayong Miyerkules at Friday, ang schedule po ng ating mayor, Monday, Wednesday, Friday to, according to the accommodation of his time. Yun ang kanyang schedule dito sa atin sa SMNI. Kaya ang tamay lamang po kayo at salamat sa lahat ng inyong pagsubaybay. Ito ay i-replay sa buong linggo hanggang sa susunod na episode. So salamat pong lahat. Pagpalain tayo ng ating dakilang Ama, ng ating Panginoong Kristo hanggang sa muli ng ating pagkikita sa gikan sa masa para sa masa, para sa Diyos at sa Pilipinas. Grabe. Ay, Tatay Tigong. Ay, Ate Virge. Ay, naku. Mahal na mahal ka po namin. Mahal na mahal ka po namin. Ayan. Kung sino po gusto umakyat, akyat na po kayo. Kung may panahon po kayo. Siyempre, yung ating kambal dyan, si Ate Virge at si Ate Tere. Kung kayo po ay may panahon, otherwise po, ay magbubukas tayo ng bagong live maya-maya para po makakyat yung gustong mga magkantahan. Alright? Grabe. Grabe. Nakaka-inspire. Salamat Tatay Digong. Maraming salamat na nakakarinig pa rin kami ng kanyang mga wisdom galing sa isang presidente na minamahal namin. Ayan. Alright.
Okay. Ayan po, magbababa tayo ng hagdan. Wow! Yung bagong latest po ay entitled Problema, Huwag Iwasan. Harapin mo yan. Ayaw o dagan. Ayan. Ito po. Morning mga kasulit ko mga coach, sa lahat ng mga OFW kung saan sulok po tayo ngayon naroon. Sana'y nasa mabuti tayong kalagayan at malayo sa kapahamakan. Sa Luzon, Visayas at sa Mindanao na patuloy na nanonood sa aking channel. At mga pagwan sa aking channel, please subscribe at pakipindot lang notification bell yung all para mo-notify yung mga bagong upload natin. So, gaano man kabigat ang problema natin, ay ito ay may mga solusyon dito. Yun po yung topic na tinakaraan. So, ang kailang tungan. So, ang isang higanting problema, ito yung malusolusyonan natin sa pamagitan ng hindi tayo mag-focus sa problema. Kundi, No problem, Ate Virgie. No problem po. Ayan. So, karamihan sa mga something hindi nag-success dahil pag may problema ito yung nag-give up. Dahil hindi nila alam na ang problema ay ito po yung magdadala sa atin kung paano po tayo ay mabuong ang ating pagkatao. Bakit binigay sa atin ang problema na yan? Dahil po may nakaabang na mas malaking oportunidad nga nag-aantay sa ating saunahan. So, pabalik-balik ko po yung topic ito dahil minsan, sa kay sarili ay minsan mag-negative din ako, no? Pero, lagi po natin tandaan na pag tayo po hindi natin makayanan na dalhin ang ating problema, ito ay pwede po tayong mag-relax, no? Kung saan pwede natin na dalhin po yung kagubatan o kahit saan para po ito'y madadala ng mga negative na vibes, madadala ito sa kalangitan. Nagets nyo ba ito? So ngayon ilang minutes na po tayo, 2 minutes na lang, no? Hello! So ngayon, sino po yung may mga problema ngayon? So ito'y wag nyo po itong kimkimin. Yun lang po yung advice. Dahil super init mo pala dito. Dahil makakakain na lang po tayo ng kulangot. Sorry sa mga kumakain. Kumakain tayo ng kuko natin. Ginaganyan natin. Dahil po hindi natin alam i-handle itong lahat na ito. Pero pag wala pong master, wala po si master, mag-advise sa atin kung wala kang takot sa kanya, itong problema na to ay talagang magdadala sa iyo ng pag-negative sa buong pagkatao mo. Maapektuhan naman yung pamilya mo, negosyo mo, maapektuhan na yan. No? Dahil nagmukmuk ka dyan sa kwarto, umiiyak ka dyan. Lahat ay sinisi mo na sa pamilya mo, sinisi mo na sa magulang mo, sa mga kapatid mo, sa nangyari sa buhay mo. Lalong sinisi mo na sa presidente sa Pilipinas. Now, embes, lumabas ka dyan sa kwarto, tigilan mo sa pag-iyak-iyak mo, pag-iimot mo, maghanap ka ng solusyon. Ayan. Dahil, pag ikaw ay isang businessman, pag ikaw ay isang entrepreneur, pag masolusyonan mo ang malit na problema, ito yung nakakasaya. At masasanay ka na po na magsolusyon sa lahat ng mga problema. Ganun, so, ayun na po. So, medyo mahaba na po yung aking 3 minutes na po tayo, no? Mamaya ulit, sobrang init. Salamat. Sana ay nag-enjoy kayo sa lugar na nito, no? Sa tabi ng
Okay, bye-bye. O diba, bongga siyangga. Ayan. Kung naalala nyo, sabi ko po, magpapalaro po tayo. Ngayon, mas maganda po na magpapalaro tayo kapag off day ko po. So gagawin na, ano tayo ngayon, Sunday ay magpapalaro po tayo para masabi ko rin kay Angga kasi siya po yung magpapadala ng mga winners. Siya po yung mag-ano ng ano ba yun? Ano may tawag dun, di ba? Yung magpapadala ng pera via phone. Yeah, Gcash. Siya po yung magpapa-Gcash noon. Opo. At para masabi ko rin sa kanya, para mabigay niya rin yung ating iniintay, no? Para po ayoko naman na magpapalaro ako tapos ay hindi po pala niya mapapadala. So ayoko po ng ganun. So kailangan po maghanap tayo ng right way, best way, and legit. Opo, kasi hindi ko na. So, ang gagawin po natin ay Sunday. Opo, baka ang gagawin ko rin, kasi nga po, para double prospect, no, na magbe-benefit ang lahat. Baka pong gagawin ko ay bibili ulit tayo ng t-shirt for 5K, ganyan. Ayan, tanggalin niya na lang sa allowance ko. Oo. Hangga, padalan mo na ako. Ayan. So, yung iba, magbibigay tayo ng t-shirt na may design, no? Pwede tayong gumawa pwede natin gawin na, halimbawa, example ko, nanalo si Aida Ilagan, example natin. Pagagawa natin siya ng quotes, Aida Ilagan. O, di ba? Di ba? Di ba? Nanalo si Ate Virgie. Magagawa natin si Ate Virgie Reyes by quotes. Di ba? Maganda yun. Yan, di ba? Di ba? So, then, yung mananalo, halimbawa, sabihin ko, o sige, nanalo si Claire Cruz, nasagot niya ng tama. O, pag ang price ay t-shirt, sabihin mo anong size mo, lalagyan ng pangalan mo, by Coach. Ayan, di ba? Hello, Coach, di ba? Ganun. Di ba? Alam naman natin, iba natin kapatid, ay pwede rin tayong magsabi na mamimili. Halimbawa, sasabihin natin kay Miss Claire, gusto niyo po ba 500 na Gcash or t-shirt? Ganun. Okay? Diba? Yan. So, pag sinabi na Gcash na lang po, ay ma-forward ni Angga kasi nasa Pilipinas na si Angga. Si Angga po magpapa Gcash kasi nandun din naman yung ating allowance. Diba? Gano'n. So, doon na lang ayan. Yan po. So, ganun pong gagawin natin. Pero, we might as well do
Sunday para may time ako na i-communicate lahat no? May communicate sa kanyang mabuti para hindi ko yung akto na magpapalaro ako sa inyo tapos wala kayong walang cooperation na walang magpapadala sa inyo kapag kayo nanalo. Hindi rin maganda yun. Kailangan everything kagaya noon. Di ba? Ayan, si Noah, di ba? Noah, isa ka sa nanalo ng t-shirt, di ba? Ayan. At yun nga po, meron tayong tayo ngayon na possibility. Di ba? May possibility tayo ngayon. So, ganun ang gagawin natin. At so, ganun ang gagawin natin. And at the meanwhile, tatapusin po natin itong live na to at magbubukas po ako mamaya. Miss B, shout out. Love you, Coach. Shiva, magbubukas po ako mamaya pag nasigig na po ako para kung sino po ang gustong umakyat at umawit, magpagkuntahan o whatsoever, ay kayo po ay free to come up. Alright? Okay po. Ayan. Pero syempre, gaya nga ng sinabi ko, dahil nga po dun sa unexpectedly na hindi ko po inaasahan na meron pa palang taniman ng kamote sa tabi-tabi. Ako po hindi sanay makipagplastikan. So, sinasabi ko po agad na wag nang mag-create ng dito para maayos. Pag maayos ang akyat, maayos po ako. Ganun lang po yan. Kapag gusto nyo ng, diba, na, kasi, doon pa lang po sa yung nangyari na, ito ngayon ko lang sasabihin sa inyo. And I have to say this, dahil itong nararamdaman ko. Kung talagang mahal mo ang coach, hindi mo magagawa na mag-suggest na isara ang coach. Para sa akin opinion ko yan I have a right to my opinion. Maliwanag. Okay. Maliwanag. Hindi mo masasabi na isara muna. Doon pa lang para sa akin. Foul na yun. Pero nagbigay ako continuity ng benefit of doubt ng truth. Ito po para ito i-review ko lang dahil lately nga po nagkaroon na naman ng ups and down doon sa GC. Damay na naman ang pangalan ko. Dinamay na naman ang pangalan ko. At nangyari po yun after na nagkantahan pa dito, nagbatian. Kung alam ko lang po na ganun pa rin ang dinadala ay hindi ko na po tinanggap. Yung mga pag-sorry, yung mga na lang, mag-ayos na tayo, aakyat na lang, mag-ano na, lahat ng kaeketan, lahat ng ayoko po ng ganun. Ayoko po ng plastikan. At tandaan natin na nagkaroon ng botohan. At tandaan natin na kaya ako nagmura o nakapambalahura ay dahil na rin
sa mga paratang na hindi tama. Unang-una sa lahat, yung sasabihin nyo, itong mga na to, na di po ako galit, na si Mr. Rayo nang dahil sa akin. Patunayan niyo po yan. Yan ay pagpaparatang. Patunayan ninyo. Wala. Kaya nga sabi ko, gusto niyo ba sabihin ko sa inyo kung sino? Si Rogelio. Kasi bago kayo kung lumakwak-wak-wak-wak. Timbang niyo muna. At din sasabihin na sinungaling ako at lahat ng nag-ano dun, lahat ng nag-ibod sa sitwasyon na yun. Having said that, wag niyo po nasisisihin ang mga supporter dahil sinasabi niyo na kinakampihan ako. Yan, doon na naman doon si GC na sinasabi niyo na kumakampi ang mga supporter niyo dahil yung at pagka po sinabi na itong bahay na ito ay ating hindi po yan nangangahulugan na magiging bossy ang lahat na kapag sinabi niyo ipasara, sino ba? Sino ba tayong lahat? Kaya ako ito binabalik dito dahil balikan ninyo yun. Kaya ako nagsalita na kasi baka mamaya lumalamig na naman, kala nyo lang yun, nakikiramdam lang ako. Pero ang never kong gagawin ay makipagplastikan. So, yan, plastikan sa inyo. Papangalanan kita. Mistandingan. Pag nandito ako, okay? Pag nandito ako, never na kitang paaakyatin at magkakantahan tayo dahil ayokong makipagplastikan sa'yo. Dahil meron ka pa palang galit na tinatabi sa akin. Kung galit ka sa akin, huwag kang makipagsalamuha sa akin. And this is valid to all na ayaw sa akin. Huwag kayong makipagplastikan sa akin dahil ako, hindi ako nakikipagplastikan sa inyo. Ngayon, maaaring maririnig mo to, maaaring sasabihin ng mga kapatid natin sa iyo, gusto mo kong sagutin, intayin mo ko mamaya o bukas. Mag-usap tayo. Huwag yung aakyat ka mamaya at magwawalwal ka. Sasabihin ko na ngayon, sinabi ko na rin kay Angga, kinausap ko na si Angga. Huwag kang papakyatin kung pag magwawal ka dahil mag-aaway kami. Ngayon, kagaya nung isang araw, umakyat ka, nag-ano kayo ng kwento mo, wala ako doon, wala ako sa, nandun lang yung avatar ko, pero hindi mo ako kasalamuha. Okay lang yan, nagkantahan, whatever. Given yan, given. Pero yung nandun talaga ako at makikipagplastikan ako sa'yo. I'm sorry.
Wala, hanggang ngayon. Oo, hanggang ngayon. Dahil ang nangyari, meron siyang binalik about meron pa silang question ni Miss Jenny. Pero, binanggit pa rin niya. Binalahura niya ako, kinampihan niya siya, ganun ganito, hindi kayo mga kumakampi, mga, ang dami niyang sinabi dun. Pero ang main, dito is, hindi pa pala tapos. Nagtatanim ka pa pala ng galit. Bakit ka nakipag-ayos? Bakit ka nakipag-ayos pa? Bakit ka pa nag-sorry? Bakit? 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 Di ba? Ako kung galit ako sa isang tao, hindi ako makikipag-ayos. Hindi ako makikipagkantahan. Ngayon, ganito yan. Pag wala ako sa live, aakyat ka at kakanta ka o mag-aano ka ng iyong wisdom. With all due respect, I will let you. Pero kung gusto mong makipagwalwalan, hindi kita paaakyatin nang wala ako. Nang hindi ako pwedeng makasagot. Hanggang ngayon. Diba? So, yun lang ang sa akin. At minarapat ko ng ilabas to. Dahil this, in every LS, I'm the host, I'm the blogger. I can make a reaction to anything and everything that I want. Yes. And then yung in kay Eva sa group nila or kay Jinjin, pero yung ilabas mo pa ulit doon yung mga nangyari at hindi ka pa pala nakaget over, I would not give you the leeway para makipagkantahan para sa iyo. Dahil ayoko na maging plastic sa iyo. Ayokong maging plastic. Minahal kita. Pinagtanggol kita. Tanungin mo rin ang sarili mo kung bakit nabalahura kita. Tanungin mo kung bakit nangyari yung nangyari. And, mind you, hindi ko pinagsisisihan yun. Gagawin ko all over again kapag hinamon mo uli ako. Kaya nga sinabi inyo, napakabait ni Angga para pagbigyan kayo sa botohan. Dahil nga naintido ko mo, kung talaga may pagmamasa kots, hindi mo sasabihin na isara ang kots. Tama mali mga kapatid. Di po ba? Ako grabe na po. And I already tell that way back then. Pero nandito pa rin ako. Wala akong pakialam ni boses, wala. Sige, go.
Never kong iisipin na isasara kung talagang mahal mo ang coach. Pero yung mga ganyang peg, na isara muna, makasarili. I have my right for my own opinion. Opinion ko yan. Diba? So yan lang po yan. Yan ang masasabi ko. Ngayon, nagpo-push po siya. Kaya pag kung nakita ninyo na sinabi ko doon, nung nandun ako sa tandingan, kumakit ka, please, walang ano. Kasi nga po, pinupush niya na mangyari yun. Kaya ako lang po ito sinasabi sa inyo para malaman nyo lahat. Dahil marami po dito, wala sa GC ng Payaman Team. Doon po nangyari yun. Kaya po, sinabi ko yun na kung aakyat, magkantala kasi. Pero kung gusto mo, basta nandito lang ako. Sinabi ko na kay Angga. Kapag nangyari pa yun, wala nang second chance. Ganun po yan. Pero ang masisigurado ko lang sa inyo, hindi astig na tao. Kung ano yung pinapakita ko sa inyo, yan ako. Kung ako'y galit, galit ako. Pero hindi ako makikipagkantahan. Yung pala naman ay may galit ako sa iyo ay dailagan. Example lang. Merong kinikinkin ko pala lahat. Ayoko po ng ganun. So, I don't want to have that kind of friendship. I don't like. Because I have a far more important than to, make hypocrite or plastic way. Kung ayoko na dito sa bahay na to, hindi nyo na ako makikita dito. Ganun ako. Oh. Ganun lang din. Kaya, yun nga, yun. Ganun lang naman yung mga kapatid eh. Kasi, kung yung may-ari ng bahay, asal, itigil mo na, makikipag-usap sa inyo. But knowing Angga, tatanungin niyo muna kayo. Pero yung manggagaling sa supporter na isara muna, that's the lowest thing you can do. Kaya nga sabi ni Kambal buti meron ka pang bahay na buti nakabalik ka pa ng bahay. Nagrebelde, meron bang umano sa'yo on that moment? Kaya yan ang nun. Yan ang gusto nilang gawin. So, and it's boiling. Kaya ako to inuulit mga kapatid. It's boiling. A pot is boiling. Kaya ako to sinasabi sa inyo para po alam ninyo timbangin. Yan. Ngayon, kung pupunta po siya dyan, sasabihin niya naman, bakit ka nagsalita? Wala ako. Sabihin niyo na lang ganito. Si Mambi, kausapin mo, siya ay isang host, siya ay vlogger, pwede siyang mag-reaction. I-reactionan ko lang po yun.
Ganun lang yun. There's a big difference. A vlogger than katulad yung supporter. Ganun po. So, kung halimbawa, aakyat ka, at tatanungin na kita, mistandingan, kung gusto mo na kasi gusto mo. Ano sabi ko doon? Hindi na ako magbabalik pa doon. Kaya ako lang to inilalabas muli ay para maunawaan ng kapatid ko bakit ako nag-comment ng ganun. Nung gabi na yon na nasa gig ako na, alala niyo sinabi ko na please Miss Tandingan, pag kung aakyat ka, pakiusap ko lang. Bakit ko to, pinapaliwanag ko lang po kung bakit ko sinabi yun. Ganun lang po. Ngayon, kung magsasalita ka dito na kung ano-ano about sa akin, hintayin mo ako at hindi ka makakaakyat kung magwawalwal ka lang. Ngayon po kakanta ka, magbibigay ka ng wisdom, I will let you with a full heart. But yung makikipagkantahan pa ako sa iyo at maano pa ako sa iyo, hindi ko gagawin dahil ayokong plastikin ka. Bakit? Kasi meron kang dinadala pa rin against sa akin. So bakit ako makikipag-plastikan sa'yo? Ganun lang yun. Having said this, hindi ko, yung sabihin mo na galit ako, hindi ako galit. Sinasabi ko lang, yung dapat. Ngayon, yung ano nyo ni Ivan, dahil nga, may ano pa rin, dahil nga parang may na-offend kayo kay Ivan, whatever, hindi ko yung pakikialaman. Yun ay inyo. Yung ano nyo nila Jenny, hindi ko rin yung pakikialaman dahil yun ay kayo. Kaya sabihin mo na kakampihan ko sila, maling-mali yun. So, yung nilabas mo uli doon, lahat ng yun, ginadala mo rin pa rin pala. So, hindi ako makikipag-plastikan sa'yo. Yan lang ang sinasabi ko. Okay, mga kapatid, so we are right there. Mga love. Miss Vic, nagsalita na siya noong isang araw. Ito yung pinakabuod. Di raw siya magsasalita at babalikan yung issue. Pero nasabi niya na doon, sweetheart. Nasabi niya na roon. So ako, Mads, hindi ako pwedeng makipagkantahan sa'yo after nung nabasa ko doon. Get mo? Hindi ako makikipagkantahan sa'yo. Kung ganun pa pala ang iniisip mo sa lahat ng nangyari. Ganun lang ako. Yun lang sa akin. Yan, kung di nyo nababalikan yun, okay lang ako. Wala akong problema. Pero, I cannot trust anymore. I cannot trust that wisdom anymore. Alam mo yan, Mads, yung makikipagkantahan ako sa'yo, magbibiruan tayo. No, hindi ko magagawa na yun dahil kung plastikin ka. Bakit? Kasi alam ko na may dala-dala kang sama na loob sa akin. Tapos sasabihin ko, oh Mads, sige, check turn, kanta ka na. Plastic ko. Ang plastic ko nun. Ayoko.
So, yun lang po. Ganun lang yun. So, mga love, iaano na po natin dito, mamaya-maya, at aawit at makikipag kwentuhan, wisdom wise, okay lang po. Ayan. Ngayon, kung gusto niyo naman na i-discuss yun, hintayin niyo po ako. Ganun lang. Diba? Aman, ako lang. Kaya nga eh. Kaya nga. I mean, it's an everyday basis, Jelly, di ba? Di ba, Jelly? So, kasi, nadadrag po yung quotes eh. Nadadrag ang LS ng quotes, so I need to clear this up. Sana po maunawaan niyo. Wala na Jude battery to Jude. Salamat po mga kapatid. Dala ko po yun eh. Dahil nabasa ko po doon, encounter ko po doon. And ngayon po na panay ang gig natin, ayoko po na baka mamaya may magkainito na naman dito sa taas na wala ako. Lalo na po syempre umaakyat din si Jenny, umaakyat si para pong may something bo. So, sila, kung kaya nila magkantahan ng ganyan, na may mga dinadala sila, okay yan sa akin, sila yun eh. Walang problema. Idea. Pero ako, hindi ako makikipagkantahan sa isang tao na galit sa akin. Ganun po ako. Yeah. And the main factor is that, bakit kita ginanon, yun ang tanongin mo sa sarili mo. Bakit kita ginanon? And I'm gonna tell it once again. I will do it all over again kapag hinamon mo ako. Yeah. Wala po akong naurungan. Ayan. Good evening, Obisika. Ayan. Kasi po, I need to go po. Ayan, I need to go. Kung gusto nyo lang bakit ngayon, nandito na kayo. Or, yeah. Gagawa po tayo ng panibago. Ayan, mamaya po. Ayan. Kasi ako, kung gano'n na, lahat ng mga supporter, pinag-iisipan ko na kinampihan nila yung host na di ba mga kapatid? Di ba? Nagpupunta ka dito, batiin mo lahat almost, pero may dinadala ka din kim na sama ng loob sa kanya. Dahil nabanggit mo nga na lahat ay parang umayon sa katarantaduhan ko. Well, take note. Hindi. Dahil sila ay nandiyan na sa baba. Nagko-comment lang pareho mo. At nagbotohan. Alam nga naman ikaw ang boto nila. Hello? Bahay, hello? Kunti sentido común. Diba? Dahil kung talaga nagmamahal ka sa courts, hindi papasok sa idea mo na isara ang courts. Like, first of all, hindi naman sa'yo to. Diba? Pero, power tripping, power play. Opinion ko yan ha. Hindi sinabi ng mga kapatid ko. Opinion ko yan. Diba? So, yun lang po yan. Okay.
I'll be singing in one, mga kapatid. I love you, I love you, I love you, I love you, family. Ayan. Thank you po so much. And lahat ng itong sinasabi ko ay alam na po ni Angga. Ayan. May mga kapatid ako na alam nila yung sinabi ko kay Angga. So, that's it. Ciao tutti. Bye-bye. Love you.